Yun, 65 na. Yun, may glove shoutout. Jim Vlogs. Like number 2, Manoy. Salamat, Manoy. Dong Vlogs. At Jim Vlogs from Gapan, Nueva Ecija. And Manny Dong Vlog from Valenzuela City. Yun. Yun, walang moderator pala. Yan, may moderator ka na, kaibigan, Jing Vlog. Maulan ngayon, maulan. Kaya, nag-live tayo. Padamit. Yan, may damit na po, Ate Genesis or Nice. Welcome to my live stream. Pag-live tayo ng live tayo ng harang. Nagpaharang. Like number, kumusta Boston Ying? Uy, huwag naman boss na naman. Okay lang naman. Hindi ba madilim? Yan, liwanag lang ating ilaw. Oh. New upload po from Ate Genesis or Nice. No problem, Ate Genesis. Ayun, nasa harang ako, Ate Genesis, oh. Harang. Di pa nakasubscribe, oh. Ba't yun? Subscribe ko na, Ate Genesis. Subscribe ko na. Hindi lang ako makakapag-join. Like number 6. Like number 6. Nasa harang yan, nasa harang. Hi Kuya from Soy Margaret. Nag-love shoutout sa inyo dyan, Ate Tintin. Sa Lucena, sa Gulang-Gulang. Jagan kita ng jacket, Ate Tin, ha. Kumusta kay Mama Non? Tsaka kay Tita Marie? Please, salamat naman, nakasubscribe ko pala. Akala ko nakasubscribe ka lang kay ano. Pa-shoutout naman. Nag-love shoutout ko kay Ate Tintin. Soy Margaret from Lucena City. Ang aking pinsan. Nag-love shoutout kay Bigan Joel and Darwin TV. May jacket na po yan, Ate, Ginisir at Ginisir Ice, Queen Rote. Yan, may jacket na din yan, 10-10. Auntie Dada Channel, mega love shoutout and good morning. Pa-shoutout naman. Harang pa, Manoy Tunying. Good morning. Yan, good morning. Paano naman ang ano? O, tapos na Ate Genesis, oh. Ate Genesis. Tapos na, oh. Nasa live na ni... Teka lang, ang masyadong maliwanag. May mga jacket na. Auntie Dada, salamat po. Salamat sa paharang. Sige, dalhan mo ako, kuya. At gagamitin ko sa office. Dalhan ng ano? Dalhan ng ano ba yung sinasabi mo na naman? Anong dadalhin? Shoutout ng pakikumusta kay Mama Nun, ha? Kay Ate Atina, kay Bibi Atina pala, kay Tonton, tapos kay Zoe. Sino nga ba isa? Yung isa pa? Anak mo isa? Kay Tita Marie, wag mong kalimutan, ha? Baka magtampo yun. Kay Mama Nun, wala ka na ba pinamimigay man lang? Wala ka ba pinamimigay man lang?
May pinamimigay ako yung anti. Charity Mission Vlog, may galab shout out. Good morning. Yung beauty product, Charity Mission Vlog, may galab shout out. Kaya ano ko na po dyan, may jacket ka na po. Like Dan House, may galab shout out. Good morning sa lahat ng bisita at viewers. Salamat po. John Kadulasan Jr. Kumusta dyan, kuya? Yun. Salamat na rin. Nanonood din ang aking si Junjun. Kapatid ni Ido. Kapatid ni Piting. Okay lang naman, Junjun. Ha? Maulan lang, maulan. Nakasubscribe pala sa akin tong bata na to. Ingat yan, nasan ka ba ngayon, Junjun? Nasan ka? Dan Hara from Antidada. Good morning. Good morning from Jordan Garen TV. Good morning po, good morning. Pakipuntahan naman po yung nakapi natin. May live din pala si kaibigan Bigo Mascarado. Charity Mission Vlog. Ba't may jacket na yan 1 minute lang po yan, host. Thank you. Oh, tapos na ate Dito sa nasa harang pa kasi ako eh. Pero ang haba naman ng harang. Biro mo to. Tinan mo yung harang ko. Kalahating oras. Wala na, skip na kita. O, pangalawang watch sa ating Genesis Sir Nais, nasa harang lang, nasa harang. Like number 8. Panoorin ko lang, nasa harang. Hello my friend, Brazil Bees. Mega live shout out my friend, Brazil Bees. Charity Mission, may jacket na yan Wala ka pa may man lang. Ito yung Stevie Mix, mega live shout out. Thank you sa 17 thumbs up agad. At saka sa viewers ni Tony Maxam. At ingat po tayong lahat mga kaibigan. Long time no see, nag-live na naman si kaibigan yung Tunying. At salamat at naandyan kayo at di kayo nawawala mga kaibigan. Thanks Dan po idol from Imitoy's TV Mix. Si Pate, ayun si Pate. Pare kumusta kay Pate Missy Benos yun, may grab siya ito, tol. Nandiyan ka pala tol, so thank you. Salamat tol sa pagpunta. Baka may ilis ka. Tol. Tuto ka muna sa ilis mo. Okay lang ako. At least meron naman akong viewers dito, 10 viewers, mga kaibigan natin. Antidada, tambay lang ako host. Work mood na. Sige Antidada, salamat. Alex TV, morning host from Alex TV. Baba ng link, baba kayo ng bahay niyo para ma-watch na rin. Para mapanood na rin, baka may pang-ayuda tayo dito. Maglaba lang po from Jim Vlog. Ang daming nakuha ng tilapia, kaibigan Jim Vlog Ana Alarcio, mega love shoutout. Ate Ana, yun, long time no si Ate Ana. Mega love shoutout, sir. Huwag naman, sir. Tunying lang po, Tunying. Kaibigan or Kuya Tunying. Lunas. Oslo host from Lunas. Sino itong Lunas na to? Tingnan mo itong tingnan itong harang ko. Nakakatawa naman itong harang ko. 1 hour. 1 hour and 22 minutes. Ano ba yan? Tingnan ko lang kasi kung sino to. Harang lang ako Ate Genesis. Ano nga ba ng harang ngayon? Bakit ganun?
Kaya Ate Genesis, 15 minutes. Skip ko muna Ate Genesis ha. Tingnan ko lang to si Lunas. Main mo ba to Lunas? Kaibigan Lunas? Jim Vlog, thank you from Queen Rote. Okay lang naman po ako, Ate Ana Alarcio. May mga jacket na po yan ha. Ingat dyan kuya, Batangas ako ngayon. Ay, Batangas ka ba? Okay lang kami dito, okay lang. Thank you sa pagpunta kay Kuya Maiwan. Thank you very much. Ingat yan yun dyan, ingat. Dan po sir sa nakapin from Auntie Dada. May jacket na yan. Tol Messi Venus. Hashtag Venus Indaya. Yan, may moderator na yung kaibigan Lunas. Brazil Beast, mega love shoutout. And good morning my friend. 15 tol, magandang umaga. Live 15. Mega love shoutout to sa lahat. From Joel and Darren. Sino? Na-click mo? Host panty. May panty ka na pababangan ng bahay. Kaibigan Kasi gusto ko kaibigan Lunas, gusto ko may nang gagamitin sa aking live stream. Or kung ninja man ang gamit mo, ibaba mo yung totoong channel mo. Kasi nag-iingat na tayo ngayon, kaibigan. Gusto ko po may nang gagamitin na lang sa live stream. Ipagpaumanhin po at tuning, alam mo ba, no need to give jacket. Pwede na makapunta sa channel nila. Click mo lang. Oo nga eh. Alam ko kaibigan, di kumahig kaya nga, pero mas maganda na rin yung magbibigay tayo ng jacket para unless kung hindi may nang gamit sa live stream. Oo nga kaibigan, kumahig, paliwanag ko rin para makapagbaba sila ng link. Yan totoo nilang link. Kasi yung iba kung tinatamad na mag-click sa Goto channel, pwede magbaba ng link para puntahan. Ngayon, ang gusto ko din talaga, may nang gagamitin kasi may iwasan natin yung nangyari sa ating kaibigan. Kasi marami nang nangyaring ganun eh. Marami nang ngayon, katulad sa atin na mga small YouTuber. Pwede tayo magkakilala, okay lang. Pero yung mga baguhan, may kisuyo po ako. Main po ang gamitin nyo para makilala po kayo ng ating mga kaibigan. At saka makilala ko rin po kayo. Kaya papalit ng may jacket na yan tol, may jacket na. Kaibigan, Lunas ha, may pakibaba ng main mo at titingnan ko kung legit yung main mo kaibigan. Na yan kaibigan, may moderator ka na. Tol, bakit di ka nagbigay ng jacket? Patusok naman sa premier ko. Sige, pakibaba, ada ka mahay, kaibigan. Hi to Ning from Dansubel, ang aking kaibigan. Thank you my friend. So, nagbi-blink ang ating ilaw ah. You have a moderator my friend, Dansubel? Madeline Taberdo, yun, may jacket ka na kaibigan ng Madeline Taberdo. May jacket ka na kaibigan Messi Venus, meron na, patusok tunying. Nasaan yung mo baba? Kaibigan di kumahig.
Hindi kasi pag dito hindi ko mapindot. Pag dito sa dalawa hindi ko mapindot, hindi ako makapunta sa Buto channel. Pakibaba kaibigan di ko mahig. Yan, may jacket na po yan. Kaibigan Pops Tony, ito kayo. Ate Merlin Duan. Good morning, Host Tuning. Musta na kayo dyan? Pinas, okay lang po. Alis kung hindi may nang gamit sa live stream. May galab sa tao Tuning from Simple Kaka. Yung kilala ko to, Simple Kaka. May yan. Tambay lang si Kipi Host, si Pika Host. Madeline Taberdo. Yun, shout out, shout out. Tukayo pa jacket po. May jacket na kayo, Tukayo meron yan. Siyang Paulo Receipt, yun, kilala ko rin to main. Nakakalungkot ang nangyari kay Timira Lisa. Oo nga kaibigan, di kumain kaya nag-iingat na rin ako. Kaya ang ginagawa ko pag may bago at pinapatingnan ko kay Mrs. doon sa ibang cellphone natin, kung ninja, ibababa ko yung main. Kasi mahirap na kaibigan. Salamat sa concern kaibigan, di ko mahig ha. O ba ng ano mo? Okay, Missy Venus muna tayo. Di ko mahig po ba? Nalaman ko lang kay Diwang Rock. Oh, nung matagal na yun, kaibigan, December 6 pa yun. December 6. Jacket naman dyan, no? Tuning, malamig dito sa Kuwait. Meron na yan, Ate Merlin Duan, meron na po. OTW may sabihin, huwag na lang tol, gumamit ng StreamYard at walang akyat-akyat. Daming balasubas ngayon. Oo nga, dahil balasubas ngayon, lalo na kung may inggit sa'yo. Hindi na lang talaga magpakyat. Hindi ako gumagamit ng StreamYard. Direct ako sa ating folder na si YT. Manidong, may ano na yan, may jacket na yan. Tambay lang kaibigan, busy pa. Sige kaibigan, Madeline Taberdo, tingin sa live. Mas safe, lalo na pag di mo organic friend. Oo nga eh. Shampoo receipt, yun, may jacket na rin yan, shampoo. Pops Tony, may jacket na rin yan ha. May galag shoutout, Kuya Dong Vlogs from Madeline Taberdo, FW. Kay Missy Venus muna tayo, Missy Venus. Tolo, di pa nakadikit tolo. Idikit ko na rin sa'yo. Kasi hinahasa ko tong isang hinahasa ko. Like number 21. Hinahasa ko tong isa nating Pangalawa tolo. Nasarang lang ako. Like number 22 na Tukayo, kumusta po? Okay lang Tukayo. Ayaw na Tunying, salamat. Ayaw na Tunying. Ano yung ayaw? Ayan na Tunying. Main mo ba to kaibigan baking pansay? O main yata? Pati nga kay baking pansay. Baking pansay, okay na. Tingnan nga itong Buto channel mo. Yun, nakasubscribe na ako sa'yo kaibigan ha. Baking Pansy, 141 subscriber ka Kalimbang all na yan Pakipunta naman kay kaibigan may sa Venus, mga kaibigan. Sunod natin si kaibigan di kumahig. Kailan, baka may charge na tong ating baka may charge na to. Kasi walang charge kanina to eh. Charge muna natin. Kasi ito na lang yung ginagamit natin nasira na yung isang ganito natin, nasira na. Good morning po, host. Pa-jacket to, so may jacket na yan, kaibigan.
Shampoo, receipt. Meron na yan ah. O, meron na nga yan. Main gamit ko ngayon, house. Dati na ako dito. Shampoo. May jacket na yan. May jacket na. Manay Alvin Watchador, thank you for coming. Batanggin yung pintor. Mega love shout out, my friend. May moderator na yan. May moderator na. Thumbs up lang, dating dikit po host. Dikit na rin ako sa'yo, kaibigan Baking Pansy. Baba kayo ng main nyo, baba kayo ng link nyo, welcome to Ning. Sunod ko premier ni Di Kumahi, kaibigan ha. Ang haba ng harang ngayon Grabe. Kaibigan Binusindaya tignan mo yung harang mo 20 minutes. Sunod ko si Di Kumahig Hashtag Di Kumahig vlog. Bakit ang nangyari kay kaibigan Berlisa? Na-terminate yung kanyang kaibigan. Excuse nga muna, excuse. Tinaho nga pag walang ilaw. Madilim. Nadilim pag walang ilaw. Na-terminate kaibigan Jake Morales yung kanyang YouTube channel kasi may isang balasubas na umakyat sa kanyang live stream kaya pinayuhan ko na yun pero masyado siyang nagtiwala. Kasi nung nagla-live stream siya, hindi siya naglalaban ng jacket. Ngayon umakyat yun, yung isang hindi natin kilala yun pero ninja yung gamit nun Umakyat sa live stream. Tapos yung pag-akyat niya, halimbawa ito yung cellphone niya, nakatutok siya dito sa isang cellphone. Nakaganyan siya Para nakaganyan siya. Ito yung inakyat niya, tapos ito yung cellphone na isa. Tinutok niyang ganyan. Ang pinapanood nito rated X. Alam niyo na yung rated X, di ba? Yung XXX, gano'n. O siyempre, rated X yun. Nakita ngayon ng YouTube. Terminate agad, wala pang 10 minutes. Wala na yung channel. Kaya sa mga ninja po ang gamit, nakikisuyo ako. Main po ang gamitin natin kasi mas maganda yung main. Kasi ang ninja naman talaga ang ninja, lang yan baga sa pang giveaway lang yan. Bonus lang yan Kaya mas maganda yung main para makilala yung channel natin. Tsaka ako, hindi naman ako gumagamit ng ninja. Simula nun. Oh my God, sayang talaga ako naman. Oo nga kaibigan, Di Kumahig. Si Di Kumahig ba to o si Super Mama? Tapos na kayo kay Messi Benos. Palit ko muna si kaibigan, premiere niya, premiere. Si kaibigan Di Kumahig. Sunod-sunod lang tayo, sunod-sunod lang Pag hindi napipin, wag pong magsabi na papin, kaibigan. Yun, walang problema yan sa akin. Kasi siyempre nakakalimutan natin sa dami natin ng binabasa. Ninja, extra banana lang naman talaga. Oo nga, extra banana lang yan kasi wag natin gamitin sa sa pagpupunta sa live stream. Kasi katulad ko, nag-aayuda din ako sa isang live stream. Kahit min ang gamit ko, pinang-aayuda ko lahat yung mga yan pinang-aayuda ko yan. Yan, mga yan Hinihiram ko yan sa ating para makapag-ayuda tayo. Kasi ayuda lang naman yan. May galap sa lahat ng bisita ni host from Johnny TV Vlog. Yun, babaan lang po tayo ng para magdikitan po tayo. Yun, Ate Layla in Hong Kong.
Okay ng channel mo, Ate Laila? Hindi na naglagas, no? Til Malapid. Mega love shoutout, Ate Til Malapid. Katunying. Good morning sa lahat. Mega love shoutout from Ate Laila. Laila G Mix. Take over ko na ito, Tunying. Ayon ng asawa ko, i-continue. Kaya ako na lang ibig sabihin, si kaibigan di kumahig talaga to. Si kaibigan di kumahig. Yung sinasabi ni Gagamrak na ano, na idol ka ni Gagamrak eh. Steven Seagal ng ano, ng tawag ito. Ha? Ang Steven Seagal ng Australia. Yung kay di kumahig tayo, kay di kumahig. Ano ba? Early morning. 10 minutes pala tong early morning ni ano, early morning ride. Tram from North Point going to Saiwanhu. Nandiyan ako sa pelikula mo, kanina pa yan nandyan pero nasa pelikula mo pa lang ako. Kaibigan Tolbinos Indaya. Kung nandyan ka pa. Hindi si Superman, Superman na pala to. Di akala ko si idol Steven Seagal. Mega love shout out to all from Team Malapid. Konti na lang yata yan Ate Super Mama. Saglit na lang yan. Dikit na po sa nakapin from Gaspar ESM. Yun, panikit rin sa Ate Ana Alorcio. Yun, ayos na itong isa natin Yun, okay na, gumana na. Magpi-play na tayo, play. Dikit na po sa nakapin from Gaspar. Oy, mga kaibigan, yung mga hindi naman nagmamadali kasi ganun po ako pag nakikipagdikitan o pumunta sa live stream. Huwag po tayo magmadali. Basta maganda po yung iniwan yung bakas, babalikan at babalikan kayo. Totoo po yung sinasabi ko. Pero kung magbabakas po kayo ng alam naman na alam ng dinikitan nyo na hindi ka naman nanood, makakapag-isip yan. Kaya sinasabi ko na po sa inyo sa mga bago, pag makikipagdikitan kayo, gawin yung maayos ang inyong comment. Dahil yung iba katulad ko, doon ako bumabasa sa comment. Kasi pag nababasa ko yung comment na nanood talaga sa aking pelikula, 100% babalikan at babalikan ko yan. May bonus pa yan. Kasi yung iba kasi nagmamadali lalo na pag ninja yung gamit. Yung mga ninja na may gamit, huwag sana kayong masasaktan, huwag sana kayong magagalit. Sinasabi ko lang yung totoo. At maging honest tayo sa sarili natin. Pag ninja talaga, lagi ang comment niyan pag ninja, marami na akong pinupuntahan na live stream. Matagal akong hindi nag-live stream. Marami akong, kumbaga sa nagmasid lang ako. Pag ninja yung gamit, lagi magbaba ng link yan. Pag may nagbaba ng link, done, pasukli. Tapos ibababa niya yung main niya kasi ninja gamit niya eh. Yan ang tinatawag na budol. Marami na akong nakakalaban sa live stream. Kasi gusto ko maging pare-pares lang ba tayo dito sa YT. Kasi mga small YouTuber lang naman tayo magtutulungan eh. Marami na akong nakaaway dito. Marami na akong, hindi ko naman nakaaway, akong inaaway kasi sinasabihan ko sila ng tama. Kasi marami na akong nalaman o na-experience. Kabababa ko lang ng link kabababa ko lang ng link. 1, 2, 3, 4, 5 message lang ang sumunod dun sa link ko. Dan na daw agad siya. Paano mangyayaring dan agad? May harang ako. Tapos may pelikula ako. Kahit di siya nanood ng harang, okay lang. Basta nanood ng pelikula. Tapos ang mababasa mo sa comment, watching full support. Tapos pabalik. Doon hindi ko binabalikan kaya sinasabihan ko yan ng totoo. Sabi ko kaibigan, pag
pag magdidikit ka, pwedeng pakiayos na lang kahit di mo na panoorin yung harang. Basta manood ka man lang ng manood ka man lang ng kahit 3 minutes man lang sa pelikula namin. Kasi yung pelikula natin, pinaghihirapan natin yan. Mag-i-edit tayo. Sa pag-i-edit pa lang, hirap na tayo, di ba? Mag-i-edit tayo, puyat natin, tapos hindi na mapapanoorin. O di anong pinagpapagura natin? Kaya pakisuyo na lang mga kaibigan. Kung hindi man ang gamit nyo, wag tayong madali. Yung si Jake Morales pala, ay okay na pala, meron na pala. Don't tambay lang here para halang at share dantol. Oo nga, full pack. Straight away sila. Tapos done full pack na. Good morning, my friend, Hong Meng Thai Vlog. Mega love shout out. My friend, Hong Meng Thai Vlog. Yung nakasagutan mo sa akin, bro. LS ko, bro. Oh, tanongin yan si Johnny TV Vlog. Si Johnny TV Vlog, mga kaibigan yan. May nakasagutan ako sa LS niya. Kasi puro siya dan. Biro mo magbababa siya ng link tapos dan na naman. Tapos magbababa yung iba, dan na naman. Eh sinabihan ko siya ngayon. Kaibigan, ninja ang gamit mo kaibigan. Ayusin mo naman yung pagdidikit mo. Hindi naman lahat ng nagbababa ng link, dan tapos pabalik. Ibig sabihin, nagmamadali siya. At saka kaibigan ka ako, kung gusto mo ako makatulong sa mga small YouTuber, mga kaibigan, paliwanag ko lang. Pagka ako pupunta sa isang live stream, alam mo naman kako na monetize na yung nagla-live stream. Di po ba monetize na? Pag nakipagdikitan ka kako, pagpasok muli ka ako sa live, panoorin mo naman kako yung harang. Kasi yung harang, saglit na lang yan 2 minutes, may na lang yan, o 3 minutes pag nag-stay ka na sa isang live stream. Pagbalik mo nga ako, panoorin mo naman yung harang nung nagla-live. Kasi hindi ka naman magkakaroon ng banana kung walang nagla-live. Kasi kawawa naman yung nagla-live, katulad ko, bunga nga ako ng bunga nga. Tapos, siyempre, naandyan yung iba. Nakakatulong sa akin kasi viewers ko. Di ba? Nakakatulong kayo kasi viewers ko sa Watch Hour. Sa Watch Hour lang, pero walang revenue. Kaya nga, sinasabi ko, pag nakikipagdikitan kayo, tapos ang isang nagla-live stream immunized channel, may kisuyo naman na panood ng ads pag pumasok uli kayo sa live stream. Kahit sa akin, huwag na kayo manood, okay lang. Pinapaliwanag ko lang para pagdating nyo sa ibang channel, yun ang gawin nyo, yung mga hindi pa monetized channel. Kasi pag monetized channel kayo, pag nagkataon naging monetized channel na kayo, yan din ang ipapakiusap nyo sa lahat ng baguhan na YouTuber. Sasabihin nyo rin, pakisuyo naman po, pakipanood naman po ng aking ads para sa revenue ko. Yan din ang sasabihin nyo. Maniwala po kayo sa akin. Huwag po tayo magmamadali kasi pag nagmamadali tayo, katulad ng mamaya sabihin, lagas lang naman. Ako po nagpapaliwanag lang para sa atin lahat o hindi para sa sarili ko lang, para sa atin lahat. Okay lang naman po na hindi niyo na panoorin yung aking ads. Walang problema sa akin. Pwede naman akong tumulong sa inyo, mag-request kayo. Katulong naman ng WhatsApp, katonying. Marami na rin po akong natulungan sa WhatsApp. Hindi naman sa baka sinasabi ko yung tulong ko is yung pinagsasabi ba? Hindi naman sa ganoon. Salamat, Jake. Yun, wala na ako tuloy sa Okay nga, full straight. Tukayo, bigil lang. Nasa work pa. Sige, salamat. Kaya Tukayo, salamat. Thank you sa like. Let's make a survival video. Someday. Hashtag Tony Maksam. From Hong Meng Thai Vlog. Baking fancy yun. Nag-trap ng bahay. Basta magdikitan. Batanggin yung pintor dan. Dito pa ako kayo. Harang na ako tolo. Ito yung isa patapos na. Mega love shoutout kay Megan Pinoy Grafter. Kaya pa ako sunod ko kay di ko mahig, hindi ko kasi i-skip. Ganun kasi ako pag pag nanonood, hindi ko ini-skip para at least nakatulong na ako sa Watch Hour.
Tapos pati ads. Kasi alam ko naman to si Venus Indaya is isa na tong monetized channel. Kaya yung harang hindi ko pwedeng i-skip. Lahat po kami magkakaibigan. Ganyan po ang aming Kinsi Tunying. Now my friend Hong Mintay, this is not your channel. This is channel of Venus Indaya. Next, I will play your video, my friend Hong Mintay. Just wait a minute, my friend. Thumbs up done. Manay Tunying Harang from CNS PH. Yun, isa rin kaibigan ko tong Bicolano. Katunying, bigyan lang ako ha. Papasok na kasi sa work from Simply Kaka. Sige, okay lang. Thank you sa like. Thank you very much. Copy muna bro. Dito lang ako nakikinig. Sa explain mo from Johnny TV Vlog. Di, may live ka kanina, di ba, kaibigan Johnny? Hindi ako nakapag-thumbs up, pero nagkape kasi ako, tapos punta ako sa bukid. Hindi na ako nakapag-thumbs up kasi nagmamadali ako. Pero kanina lang naman, bayaan mo. Babawin na lang next time. Magandang content yan, survival video. From Grafter, from Pinay Grafter. Danarang Manoy from CNSPH. Til Malapid, bigi-bigi si kaibigan Til Malapid. Salamat pala kaibigan, di ko mahig sa yung 0.99 na ano ba, Australia ba to? Yun, Australian dollar pala. Meron na akong $0.70. Brodong, mega love shoutout from Johnny TV Vlog. Venus thumbs up, dating dikit. Full nude na. Magandang lugar po. Ano ba to? Dalawa pala yung harang ni ano. Yan o, tapos na kaibigan Venus Indaya o. Tapos na o. Digitan po muna tayo. Digitan mga kaibigan. Digitan. Ilang minutes itong harang ko? 3 minutes? Huwag na. O kaibigan, di ko mahig. Dito na ako sa'yo. Like number 32. Nandito na pala si Merlin Duano. Nag-thumbs up na. Boy Peralta. Yun, si Bruno Bipakas yun. Si Treminder na, si Treminder. Yun, salamat Ate Til Malapid sa 8 Hong Kong dollar. Mega love shoutout sa'yo. Salamat. Ayan pa, Katunying. Ano ba yun? Yun, nakadalo ng palipad siya, ano, 0.99. O, meron na akong, ano, may nalikom na akong $2.43. Salamat. Thank you very much. Thank you. Hindi ko mahig. And, kaibigan Ana the Super Mama. Tsaka kaibigan Til Malapid, salamat. Thank you. More palipad Tunying, pero hindi ko mahig. Di, okay na yan. Pautang Noy, ha, parang taxi Uragon. Sige, utangin mo na yan. Gusto mong utangin. Sa'yo na yan. Johnny TV Vlog, mega love shoutout. Johnny TV, dan na po. Yan, Ever Channel. Jacket ang nga si Ever Channel. Miss Lina, may jacket ka na, kaibigan Miss Lina. Ito, main din niya to, si Ever Channel. Digitan po tayo, digitan. Super MC, second account. Harang. Pautang din po ha, from Miss Lin. Pautang. Di ako Bombay.
Dan tamsak sa nakapin host. Yun. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Madali po mag thumbs up sa nakapin. Tapos na, kaibigan Binusindayaw. Yun, okay na. Nandito na tayo sa ating isang pang-play. Anong bahala dyan? Thumbs up lang ako dito kay kaibigan di kumahig. Dito sa isa dito, thumbs up lang ako dito. Para mas maganda. Magdikita na po ha, pasensya kung di ko muna nababasa ha, pero babasahin ko yan lahat. Tunying out na muna ako ha. Marami pang gagawin sa bahay, basta iwan lang po ng bakas at babalikan ko ng todo-todo. O, nagbabalik po yan. O, like, number 34 na ako dito ha. Yun, tapos na harang. O, tinan mo. Yan mga kaibigan ko, mga solid. Yan, si Manoy Dong. Lahat naman kayo solid, pero si Manoy Dong talaga, hindi naman sa pinagmamalaki ko. Si Manoy Dong talaga, ganyan kasing style namin ha. Pag pumunta kami sa isang live stream, lalo na pag monetize, hindi pwede namin hindi tapusin yung harang. Maliban lang kung oras na yung harang nila, pero pinapaabot namin yan ng kahit mga 10 minutes or 15 minutes. Like number 33. Pang 33 ko, kaibigan natin Ana de Super Mama. Why do people choose that song? Yun, nagpalipad din si kaibigan Layla, Ate Layla. Layla GMX, thank you sa 15 Hong Kong dollar. Thank you very much. Kulay blue yan ah, light blue, ang gandang kulay ah. Salamat Tunying. No, walang problema yan. Madali lang naman mag-thumbs up dyan. From the Kumahig. Mega love shoutout host, di Kumahig. From Super Mama MC22 Vlog. Ang aking kaibigan na nawala ng channel. Pero ipapakilala ko na po sa inyo. Layla Pangyaw. From Til Malapid. Saan ko nga ba narin yung Pangyaw na yan? Ay, kay Shirley pala. Kay Shirley. Ano ba yung Pangyaw na yan? Mega love shoutout host Dong from Super Mama. Babalikan ko mamaya. Nagwa-watch ako ng minimum 3 videos para iwas lagas. O, tama yun. Tama yung sinabi ni Di Kumahig Vlog. Kung maiksi, ano ba 1 minute lang, pwedeng ulitin mo para mas maganda. Shoutout sa 20 viewers ha. Mega love shoutout sa inyo. Next spin, next. Pwedeng pala naman kaibigan Di Kumahig. Sunod natin si... Tapos na pala si at kaibigan Messi Venus, no? Di Kumahig. Wala yata si... Pero ipipin ko pa rin. Dito tayo kay Siangpao. Siangpao tayo, Siangpao. Nakadikit na ako kaibigan Siangpao, nakadikit na ako. Like na lang ako, like number 96. Itong isa is 90 o 98. May dumikit ng isa oh. Nasaharang lang, nasaharang. Nasaharang oh. Ay hindi pala harang. Hindi pa pala monetize to. Egg with potatoes and tomatoes. Afghanistan omelette. Host Dana sa nakapin from kaibigan Silsuloto.
Yun, salamat po ulit Ate Laila J-Mix ha. Thumbs up lang, sapat na mga idol from Alex TV. Baba lang ng bahay, kaibigan Alex TV. Baba lang muna ng bahay kasi kakapin ko lang dito sa isa. Kay Siyang Paulo Recip. Bigil lang host from Laila J-Mix. Yun. Okay lang, salamat Ate Laila J-Mix. What's order lang kulang mo Ate Laila? Sir Soloto, may galabsat po sa inyo from Di Kumahig Vlog. Queen Rotay, nag-BG. Hello, Pangyaw, Telma. Dan like sa nakapin from Super MC22 Vlog. Di Kumahig Vlog, BG. Didikit po ako main lang, ang balik. Para maganda, pag ninja ang gamit, ay para ayuda lang yan. From Manidong Vlogs yun. Yan ang sinasabi ko sa inyo, yung si Manidong. Alam namin kung anong style namin sa pagla-live stream. Ang ninja, pang ano lang yan, pang ayuda lang yan, giveaway lang yan. Tonjing, chat with everyone. Hang off the phone. Let's cook. Okay, my friend. Thank you very much. Thank you so much, my friend. It's me, Gracia. Malak sa lahat. Anong malak? Oh, it's me, Gracia, oh. May ano ka na, may moderator ka na. Ate Odessa Gerardis Vlog, Katanyang hello po. May jacket ka na rin po Ate Odessa. Thank you po sa 40 thumbs up ha. Salamat. Thank you Pat. Chiko kasi yan sa YT studio ko, andun lahat ng bakas ninyo at doon ako bumabalik para iwas lagas. Oh, ako ganyan din ako, sa bakas din ako nagbabalik. Ate Super Mama. Kasi mahirap na hindi ako nagbabalik din sa maniwala ka pa sa mga lalo yung mga ninja ang gamit. Tapos mga Dan, pasukli, hindi ako nagbabalik diyan. Hintayin mong balikan kita sa makita ko yung bakas mo sa binaba kong link. Doon mo ko hintayin. Pero kung gusto mo naman at nagmamadali ka, pwede mo naman baklasin. Walang problema sa akin yon. Kahit maging basher kita, basta gusto ko yung hindi ako magsasayang ng oras para balikan kita. Kasi pag binalikan kita ng maaga, malamang lagas lang yan. Kaya kung nagmamadali ka, marami na akong gaya nga na sinabi ko, marami na akong nakaaway diyan dito sa pagdikitan. Lalo na yung mga ninjang gamit. Pinagsasabihan ko talaga yan. Pero yung iba naman na pinagsasabihan ko, natutuwa naman sila. Kasi may isa akong pinagsabihan, biro mo nalampasan pa niya ako ng subscriber. Mayroon din ako isang pinagsabihan, nagpasalamat pa siya. Kaya sabi sa akin, kaibigan Tunying, salamat sa strategy mo. Ngayon matututo na ako makikipagdikitan. Kasi baguhan pa nga lang ako, 200 plus pa lang yung akong subscriber. Salamat naman sa strategy mong ibinigay mo sa akin para matutunan ko matutunan ko kung paano makipagdikitan talaga. Yan kay Ate Udi sa Joyride Mix Vlog. May nakasagutan din ako diyan. Kasi ayaw ko talaga ng mga budol kasi gusto ko tulungan tayo dito sa YT. Ayaw ko ng mga budol. Like 40 po sa live mo from Odessa Joyride Mix Vlog. Salamat Ate Odessa. Siyempre, thumbs up natin dikit. From Dom Vlogs. Tonying. Chat with everyone. Padikit po si mabait din po to si Huming Thai Vlog. Taiwan ay Thailander ba yan? Taga Thailand siya. Host Jake Dan. May new channel. Yan, Jake Morales. So, yan ang bagong channel ni kaibigan ni Ate Morales sa channel. Yang Super MC22 Vlog. Hirap bigkasin Pinaypat, tusok from Pinaypat. Ad moderator na yan. Kaibigan, may galab shoutout host. Bro, Sir Soloto, may galab shoutout from Johnny TV Vlog. Batanggen yung pintor, nag-drop ng bahay. Yes host, salamat ng marami sa support mo from Laila G-Mix. Sige, sunodin natin yung what's our mo, Ate Laila. May galab shoutout bro. Gandang umaga. Thumbs up bro from Kajuni TV. Shampoo receipt. May galab shoutout host from Sir Soloto. Kajuni TV BGBG. Idol, inabangan ko po yung live mo. Paatak naman po, subscribe ko from Silyon, Palawan. Liz TV Mix, may jacket na yan kaibigan Liz TV Mix
Pababa nga ng bahay mo, kaibigan. Kasangga, Rodel Relox Mangyan TV. Love, love, love. From Kasangga, Rodel. From Rodel Relox. Thank you, host from Relia D-Mix. Welcome, welcome. No problem. Welcome. Thank you din sa pakulay-kulay mo dyan. Thank you very much. May pamplay pa naman tayo. Ayan, may isa pa tayong pamplay. Ba't ano na to? Ba't umiikot na? Ito, may isa pa naman tayong pang-play pero yung isa bumigay na. Ayan pwede pa tayong mag-play dyan. Marami naman tayong pang-play pwede dyan pwede dun sa dalawa, pwede dun sa isa Meron mga dun sa loob, meron pa dun kaso mga hiram lang natin yung mga yan, mga gadget na hiram sa ating hipag. Ating mga ihipag na mababait. May galab shoutout Brudum Vlogs from Kajuni TV. Jenny TV Vlog, may galab shoutout from Sil Soloto. Gaspar ESM, yun, nag-drop ng bahay. Tapos na kayo siyang pau receipt. Matatapos na siyang pau, matatapos na. 9 minutes and 37 seconds, matatapos na. Parehas yan, parehas. Full watch ho, Sir Lee. Galing po. Shout out Kajuni TV. From Ginusia. Anong Ginusia? Mega love shout out my friend. Thank you for coming to my live stream. Genocide ba? Genocide. Genocide. Yun, Genocide. Good morning bro from Boy Peralta from Montreal, Canada. Good morning everybody. Yan, may jacket na yan bro. Thank you for coming bro. OTW po from Bakas lang po, sukli ako. Panoorin ko video para dilagas from Ever Channel. Thank you Ever Channel, thank you. Sino nga ba yung isang Kajuni. Siya na nga ba yun? Yung inabangan daw yung aking live. Silsuloto. Kajuni. Liz TV Mix, pakibaba nga ng mo? Liz TV Mix. Go to channel ako, go to channel. Yan, baba mo yung link mo, kaibigan. Subscribe na kita, kaibigan. Subscribe na kita. Pero hindi mo na ako manonood ng video mo, subscribe na lang kita para mamaya ako panoorin. Shower out. Ano ba itong shower out na to? Mahirap bigasin pero mas maganda pa shout out. Tunyi Maksam from Genocide. Baba nga ng bahay, kaibigan Genocide. May galab shout out kapatid boy from Super MC22 Vlog. May galab shout out Jenny TV from Boy Peralta. Kajuni TV bigi with sanitizer. May galab shout out Juni from Super MC22 Vlog. OTW, Kajuni TV. Yan na, tapos na Siyang Paulo, tapos na tapos na rin Nasa harang na. Pero kung monetize ka, sige, tapusin ko yung harang. Dito na ako sa kabila Me and with Kitchen. Hindi naman natin kilala yan. Pag di natin kilala, huwag natin panoorin. Manood na lang tayo dito sa ibang naka-view sa atin. Shipfeed Australia, mega love shoutout my friend, thumbs up.
Yan, Jake Morales ha. Yan, si Ate Miralisa yan ha. Yung Super MC22 Vlogs. Yan yung kakilala natin na nawala ng channel. Dahil sa mga balasubas na YouTuber. Hindi ko alam kung mga inggit yung mga yan. O baka nakakaaway. Pero hindi naman nakakaaway. Wala naman nakakaaway yan si Ate Miralisa. Danos, Johnny. Nagpaharang po from Super MC2 yan. Tingnan mo yung mga kaibigan nating ano. Salamat, Lods. Support lang ako, Lods. From Genocide. Menu ba yan, kaibigan Genocide? Mega love shoutout po. Stag Batanggen yung pintor from Bruboy Peralta. Yan, padikit mo dyan sa nakapin. Screen name lang. Ano ba screen name lang? Mega love shoutout Ate Titi, maganda ah. Thank you for coming. Katunying! From Ate Titi, maganda. Mega love shoutout po. Batanggen yung pintor. Musta bro Tunying from Bruboy. Okay lang. Medyo okay na. Wala na akong ubo. Kaya nag-live stream na ako, kaibigan Bruboy Peralta. Ate Miralisa, dikit ko isa oh. Padala-dalawa lang Ate Miralisa ah. Alam mo naman yung ano natin. Like number 3 dito, unti-untiin ko lang Ate Miralisa. Mega love shoutout sa lahat from Titi, maganda. Harang Manoy, tinan mo si Manoy Dong. Yan ang the best si Manoy Dong. Ate Miralisa oh, pangalawang dikit oh. Like number 33. Oh, nakadikit na yan. O, kalimbang all. Paras na yan. Sir, pa-search na lang po yung channel ko. Mahina po signal ko dito. List TV Mix. Oh, na-search ka na kaibigan. Okay na kaibigan, no problem. Nakasubscribe na ako kaibigan, no? List TV Mix. 88 subscriber. Tama ba? 88 subscriber. Yan o, panoorin ko lang itong video mo ha. Grabe, sunod-sunod. Nahilaan ng subid-subid. Tanggigi. O, dito ko sa tanggigi mo kaibigan ha. 11 minutes. May sounds pa. 11 minutes and 37 seconds. Like number 16 ako kaibigan oh. Dan host, nagpaharang. Sipag nyo talaga host dong. From Super MC22 Vlog. OTW, main ko sa nakapin. From Ate Tilma Lapid. Mega love shoutout kaibigan Shell Soloto. From Bruboy Peralta. Salamat sa pagpin kaibigan from Super MC22 Vlog. No problem Ate Miralisa. Super ano yan eh. Miralisa channel pa rin yan oh. Miralisa 22 Vlog. Yung Miralisa channel niya, pinaiksin na lang niya ginawa ng MC. OTW kapatid boy from Super MC 22 Vlog. Musta kapatid, Super MC from Bruboy Peralta. Ate Juliet, wakwak! Mega love shoutout, good morning! Wala ba tayong Vita Plus dyan? Good morning host, Juliet Mukbang. From Ate Juliet Mukbang. Yun. Mega love shoutout Juliet Mukbang from Juni TV. Ka-Juni TV. Shoutout sa 16 viewers. Mega love shoutout sa inyo. Ilang minutes ba Ate Miralisa? Aba, haba naman. 21 minutes. Sinulit-sulit mo Ate Miralisa. 21 minutes. Pero ayos lang yan. Vita Plus girl.
Vita Plus girl. Padikit, payo na naman dyan Ate Julieta sa nakapin. Dito ay Gaspar ESM 501 subscriber. Yun, nakasubscribe na kaibigan, no? Like number 31. Harang uli from Ate Titi Maganda, yun. Thank you sa paharang. Marami nang gumagaya sa technique natin, ah. Manidong, Ate Miralisa, Kajuni ay Janet TV. Marami na tayong na-influensyan mga kaibigan. Thank you. Lahat naman tayo ganyan ang gagawin natin. Kaya bakit may harang si Ate Miralisa? Puto ka snoozer na to. Balikan ko ulit. Napunta ka snoozer na eh. Nasa harang po from Ate Odessa Joyride Mix Vlog. Ay, si Ate Odessa, isa rin yan. Basta lahat tayong magkakaibigan na matagal na tayong magkakilala, ganyan ang ating technique sa pagpupunta sa live stream. Talagang di nawalan ng paharang. Dan kaibigan boy, nagparang sa dulo. Buti may 31. Ha. Mega love shoutout Venus Indaya from Bruboy Peralta. Otonying, unang upload ko. May harang agad. Kaya nga eh. Kaya may harang agad. Hello, Tatus Man! Thank you, Wakwak! Diba, si Ate Juliet kasi, uy, nanonood din ako harang. Di ko lang shout out. Nagtampo si Ate Tel Malapit, nagtampo. Kaya nga sinasabi ko, lahat ng kaibigan natin na matagal na magkakilala, ganun na yung strategy. Dahil pare-paras naman tayo naiintindihan na natin yan. Na kailangan di mag-skip sa harang para support. Wala akong pinapanigan basta sa sarili ko, wala akong pinapanigan, lahat pantay-pantayan. Basta pag may harang, no-skip. Maliban na lang pag napakahaba talaga yun, ini-skip ko. Yan. Nagsasabi po ako ng totoo para alam nyo. Kasi Tonyeng, unang upload ko. Meron pa nga na si Mrs. Kahapon yata yun. 4 na oras. 4 na oras yung ads. Tapos na yung magla-live stream. Hindi pa tapos yung ads. Kaya ini-skip ko na po yun. Ini-skip na namin. Tignan mo yung salamin ko. Ang ganda ng salamin ko. Pink. Wala na ako pansin ng salamin ko. Tonyeng, unang upload ko. Nanay Leeds TV. Hello host. Mega love shout out to all. Pero walang kita ha. Oo nga, walang kita yan. Oh. Walang kita pag may ads. Salamat kapatid, Super MC. Ate Juliet, mega love shout out from Super MC 22 Vlog. Haba ng ni Ate Miralisa. TTOTW. Hello Miralisa. Hello everyone sa mga bisita ni Tatosman. Lods Relax. From Genocide. Okay lang, relax lang naman ako, relax. Buti nga hindi na tayo inuubo, katulad na ubo ng ubo. At Miralisa Padikit naman po para magpalit tayo sa nakapin. Para pare-paras may pin, baka magtampo yung iba eh. Yung Tilma account ko, dating dikit na sa nakapin from Titi Maganda. Kaibigan natin yan, Ate Titi Maganda. Di ba minyo mo rin to, Ate Titi Maganda? Ay, hindi pala niya to, Ate Titi. Kaibigan Gaspar, nandito ko Gaspar. Gaspar ESM, nandito ko sa Gun Safety for Security Guard, Best Instructor.
Baka sabi mo, di ako nanonood, nandito ko sa'yo. 37.10 seconds. 37 minutes and 10 seconds. Kaibigan Gaspar. Harang bro, from Johnny TV Vlog. Yun, thank you sa paharang. Siya ba yan? Si Hosmeralisa. May galab siya nga pala. Si sa Ate Super MC22 Vlog na ngayon. Dan, full pack na sa house mo. Ayun din na nga rin yan kaibigan Chick Morales. Kasi yan si Ate Meralisa talagang very supportive naman yan sa atin, di ba? Kahit kanino naman natin itanong yan si Ate Meralisa sa lahat ng live na andyan yan. Kaya tulungan natin na bumangon uli yung kanyang panibagong channel. Para naman mapadali yung para mabawi niya yung pagod ba niya dun sa Meralisa channel. Kalimutan na natin yun, yung Meralisa channel na yun. Kasi lahat ng nakasubscribe doon kay Meralisa channel, pinagtatanggal din naman ni YouTube yun. Kahit yung Meralisa channel, tinanggal din naman sa atin yun ni YouTube. Kaya tulungan na rin natin kung may mga banana tayo dyan, idikit uli natin. Ako dinidikit ko dyan, dala-dalawa lang para hindi malagas kasi pangit naman yung ibibigla mo. Katiting Official TV. Ayun, live si Idol from Katiting. Saan ba Katiting na to? Baba nga ng bahay, may ano ka na Katiting. Ito main ko, yung Telma, Panggala ko. Gulo kasi. Naguguluhan ako eh. Joke. Di kasi pag minsan, gumagamit din ako ng Ninja, pero ginagamit ko yun, naka-ano lang yun, tawag nito, nakapanood lang yun sa mga live. Kasi ito, may account na tunying, ito talaga ang pinakang main. Nag-iisa lang yung account ko dito sa kulay pula na to. Tapos itong may camera, tunying to, tapos may isang Ninja. Tapos ito namang laptop, tunying lang din yan. Kaya pag may mga live stream, makikita niyo pag mga live stream na andun lagi puro tunying maksam. Tapos itong laptop na isa, di ba 10 tab to, 10 tab. Pwedeng 10 tab. Kaya lahat ng live stream, puro na andun si tunying. 10 tab yan. Nandun lahat ako sa live stream. Kaya mapapansin nyo, lagi akong BG, ganun. Hindi ako nawawala. Pero kung sasabihin na silip lang si Tunying, nakasilip tapos paalis-alis, hindi mangyayari yun. Nakatambay lahat yan. Kasi marami tayong gadget na pwedeng maraming gadget na nahiraman. Saglit lang po. Ito pa, kay Ate Meralisa pa ako. Ito pa. Pero may ilan na to? 2. 3. 4. 5. 6. Pang-7 camera. Pang-8 tong laptop. Kaya sa pag-play ng watch hour, mayroon tayong pang-play ng watch hour. Kasi mabait naman yung aking hipag. Pinaperan tayo ng mga gadget nila. Salamat po sa pag-subscribe from Liz TV Mix. No problem, nakasubscribe ka rin. Kajuni TV, shout out from Katiting Official TV. Taguing TV, shout out po from Taguing TV. Yan, may moderator na yan, Taguing TV. Ayun baba nga ng bahay mo, Katiting TV, Official TV. May galab shout out. Hashtag Tangguing TV. Hindi pa ako makain. Grabe harang, ha. Indiano macho. Wag lang biglain bro, sa ayuda para hindi sayang. Bro, alam na natin yan. Padala-dalawa nga lang ako pag nag-ayuda kay Ate Merlin say dalawa. Para hindi, pampakulay ko yung Telma, ha. Yun, kaya naman pala. Pampakulay pala yun.
Kadyo ni Dan from Katiting Official TV. Huwag mong madali mga kaibigan, huwag madali Titi dating dikit from Katiting Official TV. Super MC22, salamat. Click nyo lang ang profile picture ko. Tapos go to channel at pwede nyo ako mapuntahan. Ganon din ang gagawin ko. Click ko lang ang profile nyo and go ako sa channel nyo. Kahit di nyo magbaba ng bahay. Kung ano yun yung mga kaibigan sa mga gusto talagang dumikit, kung gusto nyo talagang dikitan yung isang channel, click nyo lang yung yung pangalan nila, tapos may nalagay doon go to channel. Tapos i-mention nyo na lang. Okay na ba kaibigan? Jake Morales vlog. Dana ako sa'yo. Doon ako pero dapat panuorin nyo yung latest video para doon niya hanapin. O yan po ang tip ko. Kasi yan ang ginagawa ko. Pag gusto ko pong dikitan ng isang channel, kiniklik ko lang talaga yung pangalan. Matagal ko nang nalaman yung go to channel na yan matagal na. Yan lang ginagawa ko pero nagme-mention lang ako kung saan ko siya dinikitan. Kasi pag nag-comment ako, nag-mention ako dito sa live stream, kung ano pinanood ko, yun ang mini-mention ko at saka kung anong oras, kung ilang minuto, yun ang mini-mention ko sa live stream, yun ang kino-comment ko. Kaya alam nang dinidikitan ko kung saan ako nagdidikit. Main ang gamit nyo. From Jake Morales Vlog. Main ang gamit. Main to main tayo para mas maganda. Kadyo ni Mega Love shoutout po. Mega Love shoutout host Jake. Yes host. Yan na ang bagong kinuha na ni Lolo si Meral sa channel. Jake Dan 751 from Katiting Official. Manood po, panoorin po natin Daming gamit bro. From Johnny TV Vlog. Bro, pinapahiram sa atin yan. Buti may mabait nga nagpapahiram. Diba? Main ako palagi mga lods. Si Ate Juliet, main yan. Super Dan 314. Jig dyan. Kaibigan Katiting Official May gisuya ako, panoorin po ng mabuti at mag-comment ng mabuti kaibigan. Hindi po sa pinupuna kita kaibigan. Saludo ako sa iyo dahil pumunta ka dito sa aking live stream. Gusto ko lang ayusin natin yung ating pagdidikit para hindi tayo malagas. Para hindi tayo magreklamo sa sarili natin. Ang daming gadget Manoy Tunying from CNS Vlog. Oo nga, pinapahiram tayo Okay maingay. Katiting Official TV, OTW from Jake Morales. Ismael Acebis, 46. Hey, from my friend Ismael Acebis. How you doing today? I'm good. Yes, my friend, I'm good this day. Kaya I will live stream. Kaya tayo dyan. Mega love set ako kay Bento Jim from Ate Jean KRTV 2. Thumbs up dan po. Yun bang ilaw mo? Kumukuti-kutikap. Ang sipin mo, ilaw. Yung ilaw. Kumukuti-kutitap. Ewan ko kung bakit. Ganito to. Pag umiinit, madilim naman. Pag umiinit siya, kumukuti-kutitap. Ma'am Juliet from Jing Vlogs. Laba lang boss. Ayan na naman si boss. Ayan, nakain na ako. Ate Juliet Mukbang. Mega love shoutout Super MC22 from Taguing TV. Juliet, dating dikit from Katiting Official. Hello Jing from Juliet Mukbang. Tapos na ako sa kaibigan kaibigan Liz TV Mix. Search ko nga itong si Katiting Official. Search lang kita Katiting Official Katiting Official. Yan kaibigan Katiting Official 2.49 subscriber ka, 904 videos. Dito ko sa Premiere mo kaibigan sa Premiere. Like number 24. Magbabakas ako para
Yun, may bakas na ako dyan, kaibigan ha. Kaibigang Katiting Official TV. Patamsak mga idol, premier ni Katiting Official TV, salamat. Sige, babalikan ko yan, dumikit sa akin. Katiting Official TV Dan from Super Ems 2. Juliet Mukbang, hello. Jim Vlog, dating dikit. Jin KR TV, nagbigi-bigi. Ay, wala pang moderator si ate Jin KR TV. Gaspar ESM, dana sa'yo idol. From Silsoloto. Good morning, Kapalangga. Ori Official TV, good morning. Po and mega love shout out. Tamsak na po. From Ori Official. Anong yung light mo, Max? Parang kunin ka na ni Lord. Tamsak, daan lang po ako, idol. Tapos lang ng iles. Salamat po, kaibigan. Okay, salamat kay Kapalangga. Sorry, hindi yata ako nakapunta. Hindi yata nakapunta si Mrs. Sorry. Ngayon lang. Go to channel na lang po ako. Di na po ako magbabakas. From Katiting Official TV. Magbakas ka, kaibigan, Katiting Official TV. Paano ka ba balikan? Enrico Titar, may galab shoutout, my friend Enrico Titar. You have a moderator. Ate Beats, Team Lord Jesus Christ, Houston, Texas, USA. Hello everyone, watching ads to support the host. Akala ko nga may picture taking dyan, katunyi. Hindi ko mukot-ikot dito kasi pag umiinit siya, ewan ko ba ba't ganyan ang ilaw na yan. Pero maliwanag naman sana siya, oh. Ori, Dan Dikit, Kalimbang from Katiting Official TV. Yun, thank you. 02, Team Lord Jesus Christ, Houston, Texas, USA. Good morning, sir. Dan Thumbs Love, playing ads to support the host. Yan, si Ate Beats yan. Pakidikit naman kay Ate Beats. Mabait yan si Ate Beats. Post work mode muna. Ako, out na ako. Sige, okay lang, no problem. Tapos na ako kay Ate Meralisaw. Yan, palit naman tayo sa nakapin, palit. Sino bang matitipuhan ko dito? Yan si Ate Genesis Hernais muna tayo, Ate Genesis. Premier din siguro to, premier. Katunying pang 2K po, pwede. Pang 2K ang alin, Ate Genesis? Ay, Ate Odisa. Pang 2K subscriber, road to 2K? Ano sabi ka? Ano ko sabi na Ate Odisa? Teka lang Ate Odisa. Saan na yun? Ano ba siya? Teka lang, jakitan ko lang muna itong kay Ate Beats. Yan, may jacket pa Ate Beats. Dikit dan sa nakapin. 10 minutes lang pinanood ko ha. Ituloy ko later. Okay na yun, Ate Laila. The best na yun, the best na. Kaya Ate Genesis tayo, Ate Genesis. Napanood ko na pala pa Ate Genesis, oh, pero okay na. Okay lang. Replay ko ulit, replay. Yan na nga yung harang ko. Yan, napanood ko na rin pala, oh. May like na, oh. Pero ulitin ko ulit. Ito nga pala yung short video lang. Laila GMX. Standby lang po, luto lang ako po. From Ate Juliet Mukbang. Nasaan ba kay Ate G? Sayang yung channel mo, host. Mirelisas. Oo nga, kaibigan Jake Morales. The 4th old lady. Mega love shout out, the 4th old lady. Nako, host Jake, sinabi mo pa. Hanggang ngayon, nakakalungkot pa rin. Kaso kailangan mag-move on. Oo, move on lang. Wala tayong magawa, Ate Meralisa. Salamat Ate Beats sa support, Ate Beats. Salamat. Thank you very much.
May mga jacket na po yan, may mga jacket na. Salamat, maya ako magbalik. Work mood na ako, thank you. Venus Inday, nag-drop ng bahay. Nasaan na yung Ate Odessa? Tingnan nga, isearch ko na nga lang, Ate Odessa. Okay. Pero 2K siguro yun. Odessa, yun. Katon yung pwede 2K po, pwede. Yun, Odessa, teka lang. Odessa Joyride. Joyride Mix. Vlog. Ba't di ma-search? Sige po Ate Odessa, pakibaba pa ng link. Kung road to, road to... Ang laki pa pala niyan, Ate Odessa. 1.86. 140 pa. Di pa natin kaya yan. Meeting ng mga ibon. Dito ka sa meeting ng mga ibon mo, Ate Odessa. Oh. Like number 25 na ako. Pero ba't napalitan nyo nakapin? Baba po ng nakapin para ay baba ng link para may pin. Yan, dyan muna tayo kay Enrico Titar. Gabay sa kalusugan. Sino ba itong kung ano-anong pumapasok dito sa aking cellphone? Tapos na pala ako kay Ate Genesis, oh. Kaya naman pala kung ano nang nakapunta. Yun, mega love shout out sa 19 viewers. Salamat sa 62 thumbs up. Salamat. Thank you very much po. Harang muna habang ako nagsusulat ng sulat para kay Kutiting Official TV. Yun. Thank you very much. Enrico Titar. Kay Enrico Titar muna tayo. Enrico Titar. Katiting Official TV, napunta ako sa Halahala province mo. Nagatid ka ng delivery doon sa Pulang Gate. Yan, tingnan mo yung mga comment na magandang balikan. Talagang pag yan ang nabasa mong mention, babalikan at babalikan ka. Kasi alam na nanood ka eh. Dito ko sa ni Katiting Official TV. Sa Premiere. Hanapin ko nga yung gate na yon. Team Ripsol. O panoorin ko kaibigan Katiting TV, tong Team Ripsol mo. Like number 51. Pero hindi ako magjo-join kaibigan ha. Watch lang ako, watch. Hindi hygiene with hand sanitizer. Hand hygiene and hand sanitizer. Ano yun? Danhos Jing sa LS mo from Super MC22 Vlog. Harang from Super MC22 Vlogs. Manidong bigi-bigi. OTWs Layla from Super MC. Mismo sa my love friend ko, Manoy. Ano yun? Mega love shoutout sa my love friend ko, Manoy. Si Ate Regina. Ba't nagalaw, Manoy? Yung ilaw natin. Naghahanap pa ako ng maliit na video po.
ito na bagong bukas lang po. Naghanap ako ng maliit na video po. Ito na bagong bukas lang po from Ate Odessa Joyride Mix Vlog. Dan na rin sa premiere ni #Katiting TV from Ate Odessa Joyride Mix Vlog. Yun, dito kay Ate Odessa nalaman ko kung paano makita yung talagang nanonood. At di ba niyan ituturo sa akin. Pero diyan ko rin nalaman sa kanya yung kung paano kinakopy, kinokopya yung yung video, kung saan mo makikita. Diyan ko nalaman kay Ate Odessa kasi medyo maano yung niya, matalino, gifted. Siyempre nasa ibang bansa nga. Diyan ko sa kanya nalaman kung paano makikita yung ginaya yung yung kinuha yung video mo. Diyan ko nalaman sa kanya yung strike kung paano. Pero gusto ko malaman sa kanya kung saan makikita yung talagang nanonood ng video. Kasi sa kanya kasi may dinikitan ako diyan sa kanya kay Ate Odessa. Ngayon, sabi niya, Dan, 5 minutes dun yung pinanood ko sa'yo. Yung kahapon, Ate Odessa, 5 minutes daw. Pero alam niyo po yung yung comment sa akin, Ate Odessa, sending my full support. Ibig sabihin, di mo lang nanood yun. Sending my full support. Dahil sa mga premiere ni Katiting. Kurap-kurap sa akin. Kaya ito, from the vlog. Oo nga, kumukurap-kurap eh. Pag umiinit, iwan ko ba po? Pag umiinit. Kaya na po bahala magsukli sa bakas. Maghihintay po ako, salamat. From Super MC22 Vlog. Uy, madilim naman. Harang pa rin from Ate Super MC22 Vlog. Dito ako kay Enrico Titara. Enrico Titara, laki na rin ng bahay niya, 3.43. Subscribe ko na, Kalimbang All. Like number 61. Ito pang isa, kaibigan, Enrico Titar. Pero nakasubscribe na, kaibigan Enrico. Like number 62 na, Nasa harang pa. Parehas nasa harang, Sending my full support, tapos yung comment, malayo sa video. Oo nga pa, yung design, si nakalimutan ko yung pangalan eh. Di ba, sabi niyo pa nga po, dapat manood. Ate May Kajiyama, may galab shout out. May moderator ka na, Ate May Kajiyama. Di ba sabi ko po kagahapon, Ate Odessa? Kaibigan, pwedeng pakipanood na lang kahit di mo na panoorin yung ads, basta manood ka lang ng pelikula ko. Tapos di ba nag-reply siya ng kaibigan Tunying, hanggang 5 minutes lang pinanood ko. Tapos nag-comment pa siya ng, magkakasundo tayo diyan, Katunying. Tapos nakita ko yung bakas niya, sending my full support from Odessa Joyride Mix. Nakakatawa yung mga ganun Tapos pinanood ko yung unbox, pero binalikan ko pa siya, Ate Odessa. Yung unboxing niya, may unboxing siyang B8, tapos may kasamang mga wipes. Binakasan ko sa ng maganda, ewan ko kung nabasa niya. Baka nabasa niya yun. Tambay lang here, #tol from Venus Indaya. Yun, wala na kurap-kurap, madilim naman. Nabasa ko yun from Ate Odessa the Remix. O di ba Ate Odessa, nakakatawa? Para matuto siya, ang laki ng bahay niya. Ano na siya, di ba sabi ko sa kanya, monetize ka na po kaibigan. Tinignan ko yung bahay niya, tapos may sa kanya, may nag-sponsor. Biro mo, in-sponsor na siya ng B8, tapos wife. Pinagraduate daw niya. Ay, pinamuni daw niya, Pinamonetize niya yung nag-sponsor. Nakakatawa yung gano'n, Ate Odessa, Mga gano'n kasi, binabara ko yung mga gano'n, sa totoo lang. Para matuto sila, hindi ba yung nambubudol. Ayaw ko yung mga budol-budol lang yun kasi,
Dapat dito sa YT, tulungan tayo, hindi yung lamangan. Gusto lang nila magkaroon ng banana. Eh bumabalik nga siya, hindi man lang siya nagpapaharang. Hindi ko man lang narinig na nag-mention siya ng nasa harang po ulit. Manay Binos, galing na po ako sa channel mo. Ako may bakas ako. From Manidog Vlogs. Manay Stagdong Vlog, may galab shout out. Os Binos, dating dikit sa sis from Super MC22 Vlog. Si Ate Miralisa yan ha. Tol Binos Indaya. Ha, nabasa ko yun. Sarap awayin yung ganun, ano, Ate Desa. Odessa J Ride Mix Vlog, OTW from Jake Morales Vlog. O, dikitan niyo po yan sa ano, si Ate Odessa J Ride. Paano nangyari dito kay Ate, ano, Ate Regina? Anong ginawa mo, Ate Regina? Ang laki naman ng palipad mo nun, 100 Hong Kong dollar. Di ba nag-usap na tayo sa Messenger? Ang gulo mo talaga, Ate Regina. Manidong, si love mo, si Ate Regina, nagpalipad sa akin ng 100 Hong Kong dollar. Wow, bungga, pakulay, from Titi Maganda. Iwan ko man yan, nagkamali ito ng pindot, si Ate Regina. Pero thank you ha, Ate Regina, thank you. Nag-usap na kami kagabi niyan. Bahala ka dyan, Ate Regina. Basta thank you. Odessa Joyride Mix Vlog OTW from Jake Morales. Nag-attend ako ng premiere from Ate Teti Maganda. Sir Morning, Ngipis, Iskidro Alia. Sino yung good morning? Ay, yung isa pa na yun. Nang away ako kahapon ha from Ate Odessa Joyride Mix. Sino po inaway niyo, Ate Odessa? Nainis ako kasi, teka lang po, lagay mo ang ilaw. Wow, bungga pa kulay. Yan, may jacket na yan, Kamike TV. Mega love shoutout, salamat sa mga bisita mo, Katonjing. Yan o, may nagpakulay ng orange. Tama sa kaibigan, from Miles Forever Vlog. Ate Dini ako, yan, harang from Ate Dini ako. Yan, dito na yung mga kaibigan ko sa kaibigan ko sa group chat. Nainis ako kasi pinandikit niya ninja. Tapos pang-comment ninja ang gusto niya dikitan comment niya. Inyamot. Yun na nga po ninja ang gamit. Tapos magmamadaling padikitan yung kanyang main. Tapos ang gustong i-dictate yung main. Sarap awayin nung gano'n. Oo. Tama yung Ate Odessa para matuto yung mga budol kasi yung gano'n mga budol. Yun, Team Gabalpin, may grab shoutout, may moderator ka na. Nandito ng aking Team Kaalipunga. Pakisupport naman yan, Team Kaalipunga. The best yan, ang Team Kaalipunga TV. Daan lang tamsakdan from Team Gabalpin TV. Ano sabi ni Ate Regina? Danos Odessa sa LS mo na may ginagawa kang kababalaghan, buti okay na mother mo from Super MC. Okay na daw po sa niya, Ate Odessa. Mabuhay kapatid. Bless you boss from Team Gabalpin TV. Huwag naman boss. Tanying lang. Team Kaalipo nga tayo Pangit yung boss. Mamingwit muna ako para magbalik. May harang. Yun, salamat po Ate Odessa. Salamat. Daan lang, tamsakdan. May galab shoutout po sa lahat ng kaibigan tunay from Kamike TV. Ayaw Gcash from Regina BTV channel. Bahala ka. Danos Odessa sa LS mo. Ano yun? Okay na ka na. Hello Kamike from Super MC22 Vlog. Hey, Dini, dikit na ako. From Super MC22 Vlog. Huwag ka mang away kaibigan. Bad yun. Ha, from Miles Forever Vlog. Hindi kaibigan. Ayaw ko ng kilala mo naman ako. Ayaw ko ng budol na Ayaw ko ng budol na small YouTuber. Pag budol kang small YouTuber, pasensya ka.
Talagang pagsasabihan kita kasi ayaw ko nang linalamangan mo kami mga small YouTuber kasi lahat tayo mga magkakilala na lagi tayong nagkikita-kita sa LS. Alam na natin yung style natin at alam na natin na tulungan tayo, hindi ba yung ano, hindi ba yung nanglalamang lang, yung mangunguha ng banana, tapos dan pabalik. Pangit basahin yun, naiirita ako sa ganun. Mga ganong mention sa live stream. Kahit kaninong live stream, talagang binabara ko yan. Pag ano na, dan pasukli, dan pabalik. Pero hindi pa nakakalimang mention. Ano ba, ito yung binaba kong link. 1, 2, 3, 4. Pang-5, dadaan na naman agad siya. Hindi, ibig sabihin budol yun. Mega love shoutout bro, Tunying from Gagamrock TV. Ma'am si Risa, good morning po. Harang pa from Ma'am si Risa. Ito yung mga legit na kaibigan natin, Gagamrock. Kaibig Queen Rote, mga the best yan, at hindi ni ako. Yan, mga the best yan. Lahat naman kayo the best kasi magkakakilala na tayo. Wala akong pinipili. Basta lagi tayo nagkikita-kita sa live stream, the best na kayo sa akin. Saka siguro naman, the best din naman ako sa inyo. Sana sumahod ka na kay Lolo Host from Queen Rote. Daan lang, may lakad pa from Gagamrock. Sige kaibigan Gagamrock, ingat. Nagmumotor ka pa na. Kape muna tayo, mga lalabs. Nandiyan na si Idol Joyce Jimenez. Nawala kumot ko. Linabang ko bro. Amoy amag na kaya linabang ko muna. Good morning host from Hami Hotdog. Tamsak host. Tambay lang ako kapatid, tulog muna ako from Ate Dini ako. Okay lang, sige lang po Ate Dini ako. Thank you sa pagtambay, thank you sa pag-like. Mega love shoutout si Sammy. Ami Hotdog, Gagamrock mega love shoutout. Mega love shoutout Gagamrock from Queen Rote. Sis Miralisa mega love shoutout, kape tayo. Uy, nagkakape din ako sis from Super MC22 Vlog. Instant host. Instant host si Ambilis from Queen Rote. Ano yun ate? Kape tayo mga kalalabs. Ate Franny, mega love shoutout. Ate Franny, mega love shoutout sa Ami Hotdog. Dayaan. Gandang pangalan Hotdog yan Ayun yun. Nagets ko na. Thumbs up lang kaibigan. Busy, di makatampay. From Ate Franny Vlog. Okay lang ate. Regina may moderator na yan may moderator na. Dong Vlog, mega love shoutout. Tonyeng, saan jacket ko? Ay, kalalaba lang. Kukuha ko lang, nakasampay kasi, ginawa ko at Regina. Dong Vlogs. Odessa Joyride Mix. Vlog done from Jake Morales Vlog. Oh, okay yan si Ate Odessa. Okay yan si Jake Morales. The best yan, the best. Mula noon, kaibigan ko na yan, si Jake Morales. Kasabay pa ni Ate Miralisa yan. The best Katonying from Kamike TV. Yun, thank you Kamike. Thank you Mike. Harang from Jake Morales. Thank you sa paharang niyo. Thank you. Kahit mga pa-salasalapi, pa 50 centavos, okay na yan, may ipon yan. Magandang pangalan Hotdog. Ami Hotdog. Sabi nga ni kaibigan Shirley, iwan ko ba sa'yo, Ami Jimenez, nung naiisip mong pangalan? Premier Patamsak. Yun, dito muna tayo kay Sino pa nga ba hindi na ipipin? Ito, iipin ko lang saglit si Ami Jimenez. Tamsakan ko lang. Para hindi naman si Ate Regina pala, nagpalipad, di ko pinipin. Magalit yan. Ano ba to? Gilis, nagtatago naman. Ay, si Ate Rosa Besi pala. Replay, hindi mo na. Ayaw ko na mag-replay. Kaya muna tayo hotdog. Ami hotdog. Premier lang. At hindi na ako nagbaba ng pa-watch naman po. Sa bagong upload, pang dagdag watch hour po, salamat. Si
Ate Regina, naka-off daw yung ano mo. At offline. Naka-off daw, Ate Regina, yung ano mo. Sino to Ami Hotdog? Sino tong premier na to Ami Hotdog? MJ4. Ba't si Ami Hotdog ang nagbaba? Member mo ba to Ami Hotdog? Idol? 1.47 na. Member mo ba to? Para aidahan ko kung member mo. Aidahan ko. Hindi pa naka-subscribe o dalawa. Yan Ate Regina, nag-drop din ng bahay. Premier din yung Ate Regina, pakita mo sa kanaman. Sa mga nandyan. Shoutout sa 22 viewers. Salamat, salamat. Mega love shoutout. Manay Teta Vlog. Out muna ako bro. Sige, Kevin Gagabrak. Thank you very much. Layla, mega love shoutout. Mismo, congrats. Lampas ka na 1K. Oh, lampas na yan. Si Ate Layla, mix. GMX. Tambay lang ako. Abang nananahi from Kamay TV. Yan. Thank you, kaibigan Kamay. Regina BTV, nagbakas ako sa iyo from Titi Maganda. Jake Morales. Laila GMX, thanks from Jake Morales. Tamsak lang, host. Sapat na ha from Ami Hotdog. Kung member mo nga, para isusubscribe ko pa, hindi lang tamsak. Oh, set reminder ko na oh. Oh, subscribe ko na. Sana balikan ako ah. Yo. Balikan ako sa hindi. Okay lang. Oh, like number 35 tsaka 36. Oh, subscribe na lahat yan oh, Ami. Hindi na ako magbabakas. May bakas naman yung ano, yung tuning maksang. Yes, Kuya Dong Vlog. Salamat sa mga support nyo. From Laila G Mix. Nasa harang pa para manay kita vlog. Excuse. Jingle bell lang. Jingle bell. Pa-promote mentor tuning stream Sunday. January. Sige. Teka lang. Ihilang ako. Ipipin ko. Nagbi-blink na naman. Ano ba yun? Teka lang. Si Tita, mega love shout out from Ami Hotdog. Kamay TV, mega love shout out. Dan sa nakapin house, Shirley. Good morning, sis Lisa. Salamat po from Ami Hotdog. Regina BTV, nagbakas ako sa'yo from Titi Maganda. Good morning, sis Ami. Arbal TV, mega love shoutout. Good morning, host from Arbal TV. Ito, isa rin si Arbal na ano na rin lang yung ano yung kulang niya, what's hour na lang. Sis Teta, what's hour na lang, kulang yan. Yun, may bagong upload si Ate Regina.
60 daw, asar na lang kulang yan. Arbal Tamsakdan po host from Arbal TV Vlog. Si Ami, ba't iba? Kaya nga ano yan, member natin yan. Ba't offline tong isa? Nawala na signal. Idol, ba't wala ako jacket? Meron! Nahuli lang. Pa-promote mentor, Tonyeng, Shirley live stream on Sunday, January 30, 7 p.m. Pinas time. Real Talk interview with admin Bornibor Vlogs. Let's talk about his leadership and other matters. Surprise from Shirley. Yun, huwag niyo pong kakalimutan si kaibigan Shirley, mga kaibigan. May ano po siya, may live stream. Hindi namang grand live stream. Basta sa Sunday po, 7 p.m. May ano po siya, may interview po siya kay kaibigan tawag nito, Bornibor Vlog. Puntahan po natin sila. Linggo po yun, linggo. O yan, Sunday, January 30, 7 p.m. Pinas time. Real Talk lang, interview ni admin Bornibor. Yun, may jacket na yan, kaibigan Jan Serdan and Aliyah Kylie TV. Kuya Tony Maxam, may galab shout out. Balihan ko lang. Yun. Mega love shout out, Shirley. Ba't na wala ng signal tong ano? Lulo kong signal natin ah. Ito lang po. Wala pa yung G. Yun. Kaya lang po ah. Thank you po sa 68 thumbs up. Thank you po sa inyo lahat. Jacket. Oh, may jacket na ate Regina, may jacket na po. May galab shout out Shirley. Tapos na po kayo dyan, kaya no? Ami hotdog. Premier lang po yan. Papalit ko lang si ate... Naipin ko na sa ate Genesis. So, si ate Regina po, premier din, premier. May galab shoutout si Stini. May galab shoutout ka Mike. May galab shoutout sa lahat dyan from Kamike. May galab shoutout kayo dong from Tita Vlogs. Ami hotdog, BGBG, Kamike TV. Busy ngayon with YouTube Play. Pinagraduate ako ni host. #Dungvlog. Thank you sa inyong lahat. Pinagraduate ako ni host. Hindi ako nagpag-graduate sa iyo. Iwan ko. Na? Thank you daw. Arbal, may jacket na yan ha, kaibigan Arbal ha. May galap sa ito, Tamsakdan. Ate Phil Hong Kong, good morning from Tita Vlog. Juliet Mukbang, Biggie with love and care emoticon. May galap shout out si Juliet from Tita Vlog. Harang pa, galing po ako sa ginawa ng duyan. Ay nako, nakalimutan ko sino yun. Pati premiere niya, dinaanan ko. Kaso nalito ako sa date upcoming, pero January 10, 2020. Nalito na si ate, di sa J-Ride ko. O sino ba yung gumawa ng duyan? Pakibalikan na lang, pakimension. Pinuntahan ka na ni ate Odessa Joyride next. Ay, si Jake Morales pala yun, ate Joyride. Sabi ni Mrs. si Jake Morales daw. Di ba balikan ka niyan?
Mega love shoutout Arbal TV Vlog from Tita Vlogs. Oh, sa Arbal, mega love shoutout from Super MC. Hi Kuya, hello all from Jan Serdan. May moderator na yan ha. Kaibigan Jan Serdan. That's sa nakapin house from Juliet Mukbang. O, ba't di ko naipin si ate ano? Hmm. 1.31k, go ako sa channel mo from Jake Morales. Sino yan? 1.31k. Yun, nagkakalituhan na sila oh. Di, ayos yan. Basta ganyan ang mga mababasa kong mention nyo. Doon ako natutuwa kasi yung mga nababasa ko mas maganda. Kaysa makakabasa ako ng Dan Pasukli, doon ako na umiinit ang tenga ko doon pag gano'n na nababasa ko. Pinagsasabi ako kahit magalit dito sa live ko, walang problema yan. Live na si Ate Beats. Si Ate Beats. May na talaga host. Ang net ngayon from Arbal. Patamsak dikit please from Alea. Putang kita Alea. Sino bang nakapin dito? Show your support for this channel with a purchase. Like number 31 at Regina, nakadikit na yan ako. Babakas lang ako para alam mo, baka galit ka naman. Like 31. Like 33, may tumusok na isa oh. Oh, nandito na rin si Ma'am Serisa. Bruno Paris, nandito na rin ha. Akin yan, Ate Regina. Tapos at Dan sa nakapin, dating dikit po, from Arbal TV Vlog. Ma'am si Dan, sis, pabalik naman kay, Super MC22. Jake Morales, may galap shoutout. Dala ulit ako sa iyo from Jan Serdan Adriano. Hello Idol Juliet. Trabaho na naman here from Arbal. Jake Morales, oo nga ha, pero nahanap din kita ulit from Odessa Joyride Mix Vlog. Oh, si ano yan, si Jake Morales, sabi ni Mrs. Christ TV Official, may galab shout out. Sino ba to? Si Manny Christ follower ba to? Ay, hindi pala, Chris TV pala, iba pala to, iba. May galab shout out po, MC22 from Arbal. Teka, BRB from Alea Kylie T. Host, palitan mo na ako from Mami Hotdog. Oh, pinalitan na kita. Super MC22 Vlog, may galab shoutout. Puntahan po kita later from Jan Serdan. Nahihiya ako, tagal ko na nakasabi, tanggalin mo na yan from Ami Hotdog. O, padikit naman Ami Hotdog. Padikit naman sa nakapin ulit. Tapos na po sa nakapin, hashtag Regina. Yun, thank you Ate Desa, thank you. May galab shoutout to Christ Follower from Super MC22. Hindi yan si Manny Christ Follower. Chris TV yan. Diba yan? Sis Regina, may galab shoutout po from Ami Hotdog. Sis Juliet from Ami Hotdog. Dan Thumbs Love Regina from Juliet Mukbang. Dan hashtag Regina BTV channel. Dating dikit from Ma'am Serisa. Juliet Mukbang, Ami. May galab shoutout Maninog Hunter TV. Nakita ko ng mo kahit nasa baba. Dalawang tinitingnan ko eh. Pababa kaibigan Shirley nung kaibigan Shirley. Yung premiere mo, para matusukan nila lahat. Naka-off comment section ni Regina. Pakichat nga ate din ako. Pakichat nga si ate Regina. Naka-off comment siya eh.
Alia Kylie T, puntahan po kita later. Iwan ako comment from Jan Serdan. Oh, nagbabalik yan si kaibigan Jan Serdan. Mabait yan. Si Jan Serdan Adriano. Subuko na yan. Like 69 kaibigan from Bariotic Boy Tips. Arbal TV Vlog Dan. Shoutout sa 24 viewers. Salamat sa inyo. Jamil Biyahero Vlog. Shoutout idol from Jamil Biyahero Vlog. May moderator ka na mano Bariotic. Maninogi, may moderator ka na rin. Rini Bay Vlog, may galab shoutout. May galab shoutout sa lahat dyan, nasa harang pa. Tapos na po sa nakapin, hashtag Regina from Ate Odessa Joyride Mix. Shoutout idol from Jamil Biyahero Vlog. May galab shoutout din kaibigan Jamil Biyahero Vlog. Baba ko ng bahay, baba kayo ng link nyo. Salamat po Manoy. Nagtamsak ako sa nakasabit. Off comment naman. O nga di, chinat na. Papalitan ko. Tapos na po na sa nakapin. Dating dikit sa nakapin from Laila GM. Baba po ng link. Nanin ko kay Chris TV. Premiere din nyo kay Chris TV. Pakisuyo naman. Kaibigan Chris TV, dikit ko na Kaibigan Chris TV. Bababa pa yung ano niya pakisuyo naman kay Chris TV. Like number 6 from Tunying. Nandun na yung min ko, Chris TV at Tunying Maxam, like number 5. Paligid po sa nakapin. Sino? Okay, bigyan Chris TV pangalawang ayuda Kalimbang all. Like number 7. 6 kanina, like 7 ako Luluwa na natin isa. Alia Kylie T, dan po sa'yo, nag-iwan ng bakas. Chris TV Official. Yun, thank you. Magdikitan. Shirley Live Streamer. Bababa ng kaibigan Shirley. Yung link para ipin ko. Para kahit na i-promote natin, may ipipin pa rin. Para madikitan nila kaibigan Shirley. May galap salamat dyan. Nasa harang pa ako from Maninog Enter. Tapos na po sa nakapin, Regina. Dami nang babasahin Patamsak po. Yun, may nagtamsak na dyan. Nakaasar naman tong ilaw na to. Bakit? Binili ko pa tong ilaw na yan. Patayin ko muna mga kaibigan. Liz TV Mix, sir, paano po ba magbaba ng bahay? Gusto ko po ipa-attack yung subscriber ko. Pindutin mo lang yung kaibigan. Liz TV Pindutin mo yung katulad nito ito. Ganyan ka ba? Pindutin mo lang tong yung may down dito sa baba. May down diyan Pindutin mo 'yan. Tapos yung live ko na andun na sa baba, di ba? Nasa baba. Nandiyan ka ba? Liz TV. Baka paliwanag, wala ka naman. Tapos punta ka sa channel mo, halimbawa ito yung channel mo, sa tabi. Pindutin mo yung channel mo.
Tapos, pindutin mo yung your channel. Yan. Yung live ko na, ano pa sa baba, hindi naalis sa ayan, oh. Tapos, pag pindutin mo yung channel mo, pindutin mo yung videos. Yan, yung videos mo, ay yung videos mo. Tapos, pindutin mo yung tatlong tuldok doon sa tabi. Doon sa katabi yan, may tatlong tuldok dyan. May makikita ka dyan, share. Ayun, share. Pindutin mo yung share. Yan, pag pindutin mo ng share, may dito sa tabi, may copy link. Pindutin mo yung copy link. Yan, pag nakita mo nung may copy na ganun, balik ka na dito, pindutin mo na yung live ko yan. Pindutin mo na. Yan, tapos punta ka dito sa comment section. Press mo lang ng double touch, 1, 2. Ayan, tika lang. O, 1, 2. Lalabas yung paste. Pindutin mo yung paste. O, pindutin mo yung paste. Yan. Yan na yung link mo. Tapos send mo na, send. Yan, o, tinan mo yung binaba ni Anthony Max. Salamat, Tos, dyan. Kung nandiyan ka pa, go to channel lang po. Click my profile picture and go to channel. Chris OTW from Super MC22 Vlog. Salamat po Manoy from Nugianter TV. Nagtamsak ako sa nakasabit o comment naman. OTW. OTW ako kay Chris TV. Mainit na. Danos Chris sa premiere at sa unboxing mo from Super. O, tinan mo si ate Super MC22. Nagtamsak pa siya sa premiere, nanood pa siya ng isang video. Ganyan ng mga veteranong mandidikit, veteranong YouTuber, na small YouTuber, ganyan po magdikit ang isang veteranong Tama po yung pagdikit, tama po yung pag-subscribe para hindi malagas. Sis Dini, ngayon ko lang nadikit pala main ko, second account pala, nakadikit sa'yo from Super MC22 Vlog. Shirley live stream on Sunday, January 30, 7 p.m. Real Talk interview with admin Bornibor Vlog. Let's talk about his leadership and other matters. Say your friend from Shirley Official. Kita-kita po tayo kay kaibigan Shirley. Sunday po, 7 p.m. with interview with my friend bro Bornibor Vlog. Talk about his leadership. Mga kaibigan, puntahan po natin yan. Linggo po yan, linggo. Ilang oras na ba tayo? Ilang oras na. Chris TV Official, Dan Tamsak sa Primel at like pa sa isa mo na video from Ate Odessa J-Ride Mix Vlog. Babalikan ka niyan kay Ate Odessa at magbabalik din yan si kaibigan Jan Sirdan, ay si Jack Morales. Okay yan, mga kilala ko yung mga yan. Video lang muna kaibigan. Gupitan ko lang mother ko. Yun. Vlog mo na rin yan, Ate Odessa, Ate Miralisa. Kamek TV, BGBG, Ate Miralisa, BGBG, Impinos, Indaya. Super MC22 Vlog, nag-drop ng bahay. Shirley Official, yon. Ipipin ko doon kay kaibigan Shirley Official para mapuntahan nyo. Marami rin po siyang kaibigan na pwede nyong dikitan, pwede nyong maging kaibigan. Yan, may kisuyo po ako dyan kay kaibigan Shirley. Like 64, kaibigan Shirley, like number 64. Nakadikit na yan, palimbang all. Hindi na ako magbabakas, kaibigan Shirley, nagluluko tong screen. Ay, iba pala to. I'll never fall in love again pala yun. I'll never fall in love again. Harang. Yung isa walang harang, kaibigan Shirley. Ate Meryl sa Mega Love shoutout. Like number 65. Dancis Binos, dating dikit. Mamsi, hello po, Mega Love shoutout. Dana ako, Shirley. From Super MC22 Vlog. Dini ako, Super MC22 Vlog. Thank you, Merlisa pala ito. Dikit ko na, iba pa sa'yo mamaya. Super MC22, dikit na po ako from Chris TV Official. All done sa'yo, kaibigan Chris TV.
Bigi po kuya ha, back to work muna. May piniplay ako for watch hours. Hashtag Super MC22 Vlog, Arbal TV Vlog at Jeep Morales Vlog. Iwan lang po ako comment later. Yun, thank you kaibigan Jan Serdan. Legit yan si Jan Serdan, legit. Mega love shoutout sa lahat from Manny Nuga Hunter TV. Arbal TV Vlog, nag-drop ng ba? Ay mamaya si Arbal, pin ko rin si Arbal. Yes sir, Dini, maya nood pa ako mga video o mamaya gabi para sure dikit. Ma'am si Risa, dan sa premiere mo. Tinan mo ads ko. Iba namang ads to. Pakahaba. Salamat to dyan from Super MC22 Vlog. Yes, Dini ako. But sir na sorry. Shirley live stream on Sunday, January 30, 7 p.m. Royal Talk live stream with admin Bornable Vlog. Let's talk about his leadership and other matters. See you. Yan, palitan ko pala. Palitan ko Shirley ha. Ipalit ko tong ano mo. Baka ito na nga yung premiere mo. Pero pinapanood ko pa oh. Thank you host from Chris TV Official. Arbal, salamat po. Super MC22. Si Arbal, di ko pa nakapanood ah. Teka lang Arbal ah. Pinapanood ko. Ay pinapanood ko pala ni Mrs. Kaibigan Arbal. Hello Manito Nying. Si Christ Follower TV po ito. Yun, may galab shoutout my friend Manoy Christ Follower TV. Maraming salamat sa inyo from Chris TV Official. Sis Ami, dan ako sa binaba mong link. Manay tita, piniplay pala kita Manay tita. Send ko na lang sa iyo yung ano. Pero kahit di ko na i-send, maniniwala ka naman. Alam ko naman na trusted ka kay Tunying. Piniplay kita dito sa isa. Like 73 po Kuya Idol from Tita Vlogs. Harang pa from Tita Vlogs. Hello Tol Nogi, good morning, may galap shoutout. Jan Serdan nag-drop ng bahay. Paligitan na po si Jan Serdan, magbakas lang po. At saka kay Venus Indaya, magbakas lang po kayo dyan. Like 74 pala, sorry, now lang nag-like. Nalimutan na. Hihi from Super MC22. Nogi at Tita, may galap shoutout mga tol. From kaibigan Shirley Official. Venus Indaya, MC22 Vlog, Dan. Lalabs, pasukli na lang. O, babalikan ka yan. Kahit wag na, sulit naman tayo. From Tita Vlog. Yun. Thank you. Manay Tita. Thank you. Di, papakita ko pa rin sa'yo. Para maniwala ka. Bakit di ka maniwala? Salamat pala sa 76 thumbs up ha. Sa loob ng 2 oras, meron akong 76 thumbs up. Salamat po sa inyo. Thank you sa inyong like. Ate Miralisa. From Shirley Official. Paalam mo na Katunying ha. At bibili muna ako ng sinulid at siper from Kamay TV. Sige, ingat kaibigan Kamay TV, ingat. Arbal TV Vlog, Dan Pulpa from Ma'am Surisa. Chris TV Official, patamsak po, dikit din. Patamsak, padikit din po from Chris TV Official. Kamay, may galap shoutout from Shirley Official. Ma'am Surisa, nag-drop ng bahay. Ate Teresa Santiago, good morning. Brother Tonying. With stop, love and care emoticon, and YouTube play from Ate Teresa Santiago. Arbal TV Vlog, done to you from Dini ako. Ami Hotdog, BG, Odessa Joyride Mix. Vlog, drop link mo po. Click mo na lang, Ma'am Teresa. Click mo yung picture niyo, kaya yung name niya. Yung Odessa Joyride Mix Vlog, click mo yun, tapos punta ka dun sa Goto channel. Para hindi ka na mahirapan. May galap shoutout all here in the house from Ate Teresa Santiago. Dances dyan sa university sa Palawan, dating dikit. From Ate Miralis channel. Miralis channel lang sabihin ko dyan. Nahihirapan ako dyan sa Super MC22 Vlog. May galap shoutout sis Venus Indaya from Tita Vlogs. Ami Hotdog. Sa nakasabit, pasukli, ha. Pakapi na rin. Pakape rin daw, ate kaibigan Shirley oh. Tambay lang muna brother Tonying, tulog muna ako uli ha. Sige, okay lang ate Teresa. Salamat sa pagtambay. Shoutout sa 21 viewers. Salamat. At di kayo nawawala kahit minsan na lang mag-live si Tonying. Wow, thank you naman Kuya Idol. Idom, sino? Idom. Harang from Jeep Morales. Chris TV Official, dan po. Kahit wag na, sulit naman tayo. Jeep Morales Vlog.
Dan sa Duyan, idol from Arbal Team Vlog. Yun ang mga magandang nababasa ko. Yan ang mga the best. Kung anong pinapanood, yun ang imni-mention. Dahil sigurado ako babalikan kayo niyan. Thumbs up Dan kay Shirley, dating dikit from Arbal. Manay Christ, Follower TV. May moderator na po yan. Hello Manay Tunying. Jennifer Dan Adriano, Dan po. Old friend from Ma'am Sharissa. Odessa Joyride Mix Vlog, thumbs up from Ma'am Sharissa. Christy 2684. Like 77 kuya. Idol. From Christy 2684. Hashtag Teta Vlog. Iyon. Juliet Mukbang, bitin ako doon sa napanood ko na video mo. Yung papadaos-dos ba yun? Nakaraang napanood ko. Yan, tinan mo, ang gaganda ng mga comment. Diyan ako na-inspire ba sa mga comment na ganyan. Nakakatuwa. Nakakatuwang basahin yung mga ganyang comment kasi bilang isang host o bilang isang nagla-live stream, nararamdaman ko at talagang nanonood po talaga sila, nanonood po talaga kayo. Kaya napakagandang basahin yung mga ganyang comment na kung anong napapanood niya, yun ang kino-comment niya. Hindi yung gaya ng sabihin ko ulit, hindi yung magko-comment ng ng Dan pasukli, Dan ganito, Dan agad. Pag minsan nga parang ayaw ko nang basahin yung ganun eh. Para umalis na lang eh. So sunod, pag ninyang gamit tapos ganyan ng mga comment, Dan pasulit ako sa bababa ng link. Hindi ko na babasahin para malaman nyo. Para umalis na lang siya. Kasi nakakaanong basahin yung mga ganun. Naka-play min ko kay Shirley na napakaganda ng boses. Yun, salamat. Kaibigan Christy 2684. Ano yung 2684? Ay birthday niya 26 tapos 1984 siguro siya. Arang from Laila G Mix. Arlinda Manalang, may galaw shoutout. Arlinda Manalang, hello. Yun o, salamat Ate Laila G-Mix ha. Sa pag-delete ha. Buti, dinilit mo na agad yun. May kurimaw na pumasok. May kurimaw. Dikit Dan, Odessa Joyride Mix Vlog. Salamat Ate Laila G-Mix ha. Sa pag-delete ng, sino ba to? May isang kurimaw na may isang alien. Christ Follower TV, Big video with loving care emoticon. Ma'am Sharissa. Ito na nga ba yun? O ba't na andito na ako kay Imalin Grocery? Hindi naman kita kilala. Dito na lang panunuorin ko yung viewers ko. Dati pa rin, kaibigan Shirley. Pinalitan ko dati pa rin pala. I'll never fall in love again. Mga kaibigan, iano ko po pala sa inyo. Kung sakali man pong i-upload ko po yung mga video ng aking pamangkin, naikisuyo po ako na paki-share kahit sa inyong FB page, kahit sa dito sa YouTube. Kasi na ko na po siya na inganyo. Parang gusto ko na siyang inganyohin na gumawa siya ng YouTube channel niya, pero sa akin ko muna padadaanin yung ibang video niya para makilala yung aking pamangkin kasi sayang yung kanyang sayang yung kanyang talent niya. Maganda talaga siyang kumanta. Ito, isa to. Naka-live ako, may isa akong dinikitan na mamaya na pala yun. Basta mga kaibigan, paki-support ulit ha. Pag dinownload ko po ulit in-upload ko po pula ulit yung kanta ng aking pamangkin na si Rizabel Villanueva, Sarilla Villanueva. Paki-share na naman po sa inyong FB page kung sakali. At thank you. Sana sa mga nanonood pala sa kanta niya, ano ang kanta yun, bakit? Rolling in the Deep.
Kaya niya po yun. Ang kinanta po niya nung ano, kinanta po niya nung kumanta sa Channel 7 is ano nga ba yung kinanta niya? Nakalimutan ko na yung kinanta niya kasi matagal na yun eh. Sa Little, ano yun? Little, basta may Little yun eh, yung kantahan na yun eh, Little sa Channel 7. Sure, kaibigan to niyo Magsang from Arbal TV Vlog. Mahihain kasi yun, mga kaibigan, mahihain, pero magaling talaga siyang kumanta. Kumakanta po siya sa ano, sa Quezon Province. Sa amateur, kumakanta po siya, tapos pag mayroon pong birthdayhan, kahit po mayor ng ano, mayor ng Sariaya, Quezon, pag may birthday po at saka yung radio station po doon, radio station doon sa ano, Sariaya, Quezon, kumakanta po siya doon, lagi siyang kumakanta. Kinuha po siyang kumanta kasi, pero free po yun, walang bayad po yun, walang bayad. Free lang po yun, kakanta lang po siya. Kasi nagugustuhan nga po nila yung kanilang ano, yung kanyang boses, saka yung kanyang talent. Yun, Marites Aling Castre, may galab shoutout. Pa-jacket naman, meron na. Good morning, host. Ang sarap ng palabok ni Teta. Di niya ako. Ano yun? Nayakap ko na bahay mo. Idol, salamat. May jacket na. Palitan mo na kita kaibigan Shirley ah. Ipalit ko lang to si Arbal. Pakipanood naman po ng video ni Arbal mga kaibigan para tawag nito. LS ba yan kaibigan Arbal? LS daw yun sabi ni Mrs. Para naman magkaroon siya ng watch hour si kaibigan Arbal. Kasi hindi ako pwede muna mag-play kasi naka-live ako. Hindi ko muna pwedeng i-play. Pero pag tapos ng live ko, pwede ko pa siya i-play. Ha? Kanino? Hindi, pwede naman siguro ibang gadget naman ang gamit. Pwede naman siguro yun, ibang gadget ang gamit, no? Oo, pwede siguro yun. Basta itong nasa camera, ito lang yung wag malalagyan ng ano. Patapos siya sa premiere ko from Marites Aling Castre. Sige, no problem. Kay Arbal muna. Pakisuyo naman kay Arbal. Pakisuyo muna kay Arbal, kaibigan. Kay Arbal muna tayo, kay Arbal. Yun, tapos na sa kaibigan Shirley, pero nasa harang. Gisado. Manok pala to, manok, short video. Ay na umalis yung alaga kong manok sa tubig. Kaibigan Arbal, hindi pala ito nakakalimbang all. Kaya kalimbang all ko lang ha, kaibigan Arbal oh. Para, ano ba to, learn more? Kung nakakalimbang all naman, bakit? O like number 18. Ay, papunta na naman doon kay Manoy Dong. Oh, like number 18, kaibigan Arbalo. Thank you, host. No problem. Diba, kaibigan Arbalo? May manok mo, oh. Like number 19. 18 kanina, di ba? O, 19 ngayon. Panurin ko lang. Thank you, Juliet. Love. Hindi short video lang yan, host. O nga, short video lang pala, manok. Ayun, tapos na agad, oh. Hindi, baba ka pa ng isa, yung mga hanggang 3 minutes or 5 minutes. Kaibigan Arbal. Para naman
May mapuntang ano, may mapuntang WH. Done watching. May ganyan muna. Kalamunggay manok. Lagyan mo na daw arbal ng kamalunggay. Kalamunggay. Oh. Marites Aling Castre nag-drop ng bahay patamsat ng ano, premiere. Kay Marites Aling Castre. Nasaan na yun? Oh, Marites Aling Castre, oh. Unang ayuda. Like number 39. Oh, like 39 Kalimbang all. Ayun, oh. Salamat sa dumikit sa akin. Lista ko muna kasi tinang ko video bago dikit. Salamat. Ayun, oh. Magbabakas ako para alam mo. Like 39 ba yun? Mayroon na si Tunying, yung main ko mayroon na. Like 39 ako kaibigan. Marites Aling Castre. Nandun na naman ako kaya. Hindi, itong iba kong ano, ibang oh, Marites Aling Castre, oh, pangalawa. Ayun, di pa nakasubscribe, oh. Like number 40. Matigas na yan, Idol Julieta. Yan, number 40 to sa'yo, kaibigan na, number 40 to sa'yo. OTW ako sa'yo, Arlinda from Arbal. Mega love sa tayo, Tita Vlogs from Marites Aling Castre. Thank you, host from Arbal TV Vlog. Dan Marites, samstab sa premier mo po. Kaibigan Arbal from Tita Vlogs. Odessa Joyride Mix Vlog, nabalikan na po kita from Ma'am Serisa. Thank you sa pagpaling. Mega love sa sa'yo, Christ Follower TV. Di na ako makahabol kasi may lakad ako kanina from Marites Aling Castre. Kaibigan Arbal, TV Vlog. Dance sa manok na pinapaliguan. Kaso off comment. Tuloy ko pala yung sinasabi ko kanina. May isa akong dinigitan na kaibigan. Lagi ako nasa LS niya. Kasi hindi nga ako nag-LS, di ba? Sabi niya, inaabangan ko lagi ang LS mo, kaibigan Tunying. Kaso hindi ka naman nag-LS. Hindi ko lang siya nire-replyan. Ngayon nag-LS ako, gusto ko talaga siyang abangan kung pupunta siya. Pero nagpap-up siya kanina, nag-live siya ngayon. O, ibig sabihin hindi ako nakaka-bell all sa kanya. Lagi kong pinupuntahan yun sa umaga, nag-live siya. Sabi ko, kaibigan, ganito. Oo, kaibigan, pag nag-live ka, hindi ako mawawala sa'yo, promise yan, kasi inayudahan ko rin siya eh. Pero ngayon, nag-live stream ako, hindi ko siya nakita, pero nag-live din siya ngayon. Kaya pasensyahan tayo kaibigan, hindi ko na i-mention. Hindi mo na ako makikita sa live stream mo. Maniwala ka sa akin. Baka gusto mo, baklasin ko pa lahat ng binigay ko sa'yo eh. Pag tinupak si Tunying eh. Ganun ako kaibigan, pag puro salita lang. Porkit di ako nagla-live, abangan kita, ganito. Kasi sabi ko sa March ako magla-live. Pero ngayon, sinubukan ko mag-live kung di na ako ubuhin, pero okay na. Puro salita lang pala yun. Pero hayaan mo na siya. Ma'am Serisa Dan from Jake Morales. Salamat sa lumikit sa akin.
Lista ko muna from Martes Aling Castro. Ito pala, oh, pin ko rin mo si Jake Morales. Balda na muna kita kaibigan Arbal, ah. Jake Yami, tulingan. May gata, gutom ako. From Ati Juliet Mukbang. Salamat host from Martes. Walang problema yan. Matigas na yan, idol. Salamat kaibigan Arlinda. Maraming bakas na, ay may manalang bakas na kita. So, lian para sure. Mamaya na kita sa lian para sure. Tita Vlog, dating dikit na rin. Kita, salamat. Salamat sa pagtamsak sa premiere ko. Mamaya, 8 PM. Salamat. No problem. Sige. Walang matigas. Ka Juliet Mukbang. Walang matigas nga naman kay Ate Juliet Mukbang. Aba. Jake, Yami, tulingan. Ginataan. Manoy, kain ka na. From Juliet Mukbang. Thanks, Ma'am Serisa. From Jake Morales Vlog. Juliet Mukbang. Makagata nga. Palaka ha. From Juliet Mukbang. Yun, masarap yun. Yun lang, lobat na, oh. Lobat na. Dito kay Jake Morales, ha. Jake Morales, hindi pa pala nakadikit, oh. Marami pala akong ididikit kay Jake Morales. 748. Kaso pag ano, ano kaya to? Marami na ba akong babasahin? Ba't nalilate yung sa akin? Nandito pala ako sa LS ni Katiding Official TV, oh. Salamat kaibigan Arlinda Manalang, yun. Nahuli ako, ay hindi. Bye mo Arlinda, all done. From Arbal TV Vlog. Manay Mukbang, from Manay Dong Vlog. Kain tayo, Yelo. Shoutout sa 23 viewers. Salamat mga kaibigan, salamat. Short video lang pala yun, kaibigan Jake Morales, yung tulingan. Manoy, dami mo kuha. Tilapia, sa'yo yan. Fish pond, Manay Dong. Sarap ng palabok mo, si Tita Vlogs. Dating dikit, full watch na lang ako. With baka, Supermartes Aling Castre. Patamsak at padikit. Din po sa premiere ko para Manay Chris TV Official. Magtulungan po tayo lahat ng premiere. Madali lang po yung tamsakan ng premiere. Madali lang. Napakadali po. Dan dikit, Jake Morales from Arlinda Manalang. Babakar ng bahay mo, Ate Arlinda Manalang. Alam ko maliit pa bahay nito, ni Arlinda Manalang, eh. Chris TV, Dan Tamslag premiere po. Live yan si, Johnny TV Vlog. Ha? Bakit? Hoy, ang lakas mo kay Johnny TV Vlog. Salamat, Mami Juliet from Chris TV Official. Chris TV Official, tamsak. Dan dikit from Jake Morales Vlog. Padikit naman po kay Jake Morales ay nakapino. May kisuyo na po. Nandito ko sa bahay ni Ate Odessa. Come join me tonight and let's have fun watching your... Napanood ko na ito, eh. Sino ba itong Katel Rawson to? Hindi ko naman kilala yan. Dito ko na nga lang to. Yun. Para hindi matakpan yung ano. Hina ako, ah. Ganun pala dapat. Hindi pala kita to.
90 viewers, 90 subscriber pa lang si Liz TV. Patamsak dikit please from Aliyah Kylie TV. Yes, manay mukbang, walang bayad 'yun. Aliyah Kylie TV, oh. Di ba pala nakadikit sa'yo? Like number 68. Tusok dikit sa nakapin. Alam niyo, pag ididikit ko itong mga ninja ko dito, marami din to. Kaso ayaw ko rin ng binibigla ba. Gusto ko pa dalawa para sure ang dikit. Shoutout sa 24 viewers. Padikit at bakas naman guys, para makasuklian ko mamaya. Work mode muna ako host, stay lang CP ko. From Marites Alingcastre. Di, baba ka ng bahay ba ako malis para ano? Para at least madikitan, may flex natin. Jack Tamsak, dating dikit. Nood sa'yo from Manay Dong Vlogs. Manay Christ Followers TV. BGBG and Ate Juliet Mukbang. Daming viewers pa, 23 pero konti lang yung nagko-comment. Kasi yung iba yung ibang nakatuto kasi diyan. Mga solid supporters natin katulad ni Ate Regina Villarmino TV channel. Sigurado ako naka-play ako kay Ate Regina, kay Ate Dini ako. Kasi mga kilala ko na yan na kahit di sila nagko-comment, naka-play sila, nanonood sila. Tsaka yung mga kaibigan ko pa dyan na iba, si Manay Christ Follower, God Grace. Yung mga yan, talagang nakatutok yung mga yan. Jan Sirdan yan, si Jan Sirdan. Basta yung ibang mga naandyan, si Kajuni TV, si Kamike, naandyan lang yan. Ma'am Sirisa may kalab shoutout, dalaw ulit ako sa iyo from Jan Sirdan Adriano. Hello Kuya Dong from Manay Tita Vlog. Jack Morales Vlog, Dan sa Ginataang Tulingan, dating dikit. Kapatid. Aliyah Tusok, dikit. Na tayo, pasuyo din sa munting bahay ko from Chris TV Official. Yun, pasuyo daw, pasuyo. Good morning everyone from Ankita Mesra Ang's Vlog. Yun, may moderator ka na kaibigan. Tingnan ko lang ha. Ay. Where you from my friend Ankita? Ankita Misra? You have a 338 subscriber? At napakaganda mo. Anong lahi kaya to? Marites Alingcastre, puntahan po kita later. Iwan lang po ako ng comment from Jan Sirdan. Dan Digit, Jan Sirdan Adriano from Arlene Manalang. Ankita Misra. Try ko nga tanungin nyo nga to si Ankita. Si Ankita Misra kung taga Santo. Share Mira channel, subscribe. Cardo please. Ano yun? Reply mo nga ito bakit? Na magbalik. Ankita Misra. Share Mira. No, not this. Babae ito. Huh? Mira channel. Siyempre Mira channel. Jan Sirdan Adriano. Dan Suklipo. From Aliyah Kylie. Arlinda Manalang. From Jack Morales. Guys, upload Bicardo. Please. Where you from my friend Ankita Misra?
You are Indonesian or Bangladesh or whatever? Salamat kapatid na dyan, Sir Dan Adriano. Balikan mo nga yan, bakit? May naman yung gamit niya eh. Itong Angkita Misra. Nakita ko na oh. Sir, ahap ka. Biso. Ano yun? Pilipino ako, Max. Enjoy ito, pang. Di, maganda si ano eh. Si Angkita, hindi na rin maintindihan kung ano eh. O, puro short video yung kanya oh. Kamukha ni ano ni tawag nito? Kamukha ni Marian Rivera at saka ni ano ni sino nga ba 'to eh? Yung vlogger? Vlogger na babae siya yun? Yung isa pa? Yun. Kamukha ni ano at saka ni Ivana. Tingnan nyo. Puro short video nyo, puro picture ko. Kamukha nung asawa ni ano ba to? Richard Gomez? Ano ba si Richard Gomez? Yun, Lucy Torres. Oh. Oh. Kausapin mo nga Ate Juliet. Ha ha ha, napatawa tuloy si Ate Juliet. Ang ganda niya ako kamukha ng asawa ko. Natawa si Ate Juliet. Sa didikit sa akin, pakiplay naman ng video kahit 3 minutes para iwas lagat at bakas para masuklian. Salamat. Thanks guys from Akina Misra. Yes, Ankita Misra, I'm at your channel. I watch your Terry Nasar Neye Kaya Daday. Hindi ko na maintindihan to. Angkita watching, very beautiful. How I wish my friend. From Juliet Mukbang. Marites, ganda ng bahay. At dami pang kain. Dating dikit na. Teka lang, inom lang po ako, inom lang. Shoutout sa 21 viewers ha. Excuse lang, excuse. Saan na ilaw ko? Yun, we'll be right back. Manidong vlogs pala oh. Manidong, nandito ko sa bahay mo oh. Harang ba Manoy? Manidong, nandito ko sa bahay mo oh. Sipag at syaga, nagpalinis man ako ng tricycle mga ka-idol. Napanood na ni Mrs. Di, nandito ko sa isang account. Napanood na ni Mrs. to. Manoy, pero panoorin ka dito sa isang cellphone. Angkita dan watching to you, my friend beautiful from Juliet Mukbang. Di tayo magaling mag-English eh. Harang pa Manoy, from Manoy Dong Vlogs. Angkita Mesra, yan si Mishan. Please subscribe back to us. Take your time if you want to. Ma'am si Rizad, dan sa video mo sa dagat. Ramanay Tita Vlog. Palitan ko yung ilaw. Teka, palitan ko lang yung ilaw ha. Nakakainis na eh. Hindi naman Pasko. Salamat sa 378. Thumbs up. Harang ulit idol. From Tita Vlogs. Beautiful. Tita, done to you. Ha ha. From Juliet Mukbang. Nag-i-English na si ano. Si Ate Juliet. Gamnam.
My friend, ano kita? I'm here your Gundam video. Bata pa siguro to. Ha? Kasi hindi yata siya marunong mag-English eh. May hit pa yun, hindi lang. Yan, may moderator na yan, Ate Phil Hong Kong. Guys, Ham Karjay, subscribe, Sabkakoy, Batcha, Hoto, Batado. Ito, ano kaya to? Sana all beautiful from Juliet Mukbang. Oo nga Ate Juliet, eh, beautiful nga eh. Gori Gori Mokbi, Far Kala Kala, Chasma, Short. Ahap sa vlog. Ay, ano? Ahap sa vlog. B, please. Mira. Cardo, please. Ano yan? Hindi akyat bundok, monkey. Hindi akyat bundok, monkey. ano yun natin, Ate Regina? Ano yun, hindi akyat bundok. Salamat kapatid na Arbal TV Vlog. Suklian na kita mamaya from Martes sa Alingcastre. Harang Manoy from Manoydong Vlogs. Maingay ka daw. Ate Regina, hello from Tito Vlogs. Bababay Ate Juliet para ipin. Ipin nga natin tong kung magbabalik. Ipin natin para tapos magbakas tayo na maganda. Kung babalikan tayo. Tungas na ba yun? Nagbabawas na ng bahay, di ba? Saan na yun? Wala na tuloy. Yan, akin din yan, kaibigan Jing Morales. Si Pax Bibiloria. Ha ha ha, lahay monkey daw, beautiful. Wala rin sinasabi natin, Jing ito. Jake Morales Vlog. Dumalaw na ako sa bahay mo, wag mo na ako balikan. Asawa to nito. Sa amin yan, mag-asawa. Ankita, Sid Kaasi, Sid Casey, Ho up, sub, mens. How are you all? Ayun. How are you all daw? Benjamin Robin Official. Tamsakdan, Boss Maxam. Wag naman boss, sino ba yung... Tunying lang. Benjamin Robin Official. Dating dikit na ako sa kaibigan, Benjamin Robin Official. Baba ka na linggo. Pero wag na, ito lang, panoorin ko na lang, 6 minutes. Kaka-relax. Pagmasdan mga bulaklak. Like number 57 ako, kaibigan. Patamsak nga naman ito, yung nakapin. Palitan mo na ka Jake Morales, ha. Benjamin Robin, may ano na yan, moderator na yan. Pwede ka na magbaba ng link mo kung gusto mo. Tamsak sa mukbang mong yelo, manay. Lagyan mo ng gatas na malapot para lame. Lame ba? Ha? Kalame. Ay, kalame. Bro, ibang lahi yan. Si Ankita. Oo nga, ibang lahi. Pero maganda siya, maganda. Harang. Harang pa from Benjamin Robin Official. Yun, thank you. Yun, isa rin tong the best. Thank you, Benjamin. Thank you sa harang. Ito, bahay ko. Balikan ka, didikit. Busy lang ako. Ito ba? Ayan, bahay niya yan. Phil Hong Kong. Ni Ate Regina BTV. Shoutout sa 84 na nag-thumbs up. At saka sa 20 viewers. Good morning from Tito Waps.
Vienna Vlog, watching here, sir. Huwag naman, sir. Dodge TV Vlog, mega love shout out. Thumbs up, Idol Tunying, good morning. Vienna Vlog, watching here, sir, from Vienna Vlogs. Na? Oh, meron na jacket na. Di ka kasali, love. Regina, ha, from the vlogs. Di ka daw kasali, ate Regina. Ayan dong vlog. Ibang lahi yan. Gwapo din ha, from Juliet Mukbang. Thank you so much from Vienna Vlog. No problem, thank you, no problem. Tito Waps, nag-drop ng bahay pa kay Lablab naman kay Tito Waps. At sa nakapin naman tayo sa nakapin. Manidong mo, nasa arang ako manidong mo. Tsaka kay Tito Waps, padikit kay Tito Waps. Salamat Manoy Tunying, no problem Manoy. Dito lang ako kay Manoy Dong. Vlog ni Tino, yun may galab shoutout vlog ni Tino. You have a moderator, kay moderator ka na. Kaibigan Tino, may galab shoutout po sa inyo lahat. Shoutout sa 17 viewers. O Iwan, bakit? Ano yun? At Regina. Arlinda Manalang, pang 67 po, from Jan Serdan Adriano. Dodge TV Vlog, yun, dumami na naman agad. Harang ulit full pack from Marites Alingastre. Di na maidin thumbs up lang ako. Di na maidin, ano yun? Tito Waps, Dan, full pack, new friend from Ma'am si Risa, Vienna Vlogs, nag-drop ng bahay. Thumbs up daw sa nakapin, super dikit na kami host. Oh, okay, magkakadikit na tayo yung mga yan. Benjamin, Robin, nakapin, Dan dikit, at Kalimbang all from Benjamin. Sino? Tagabigan daw to si Benjamin. Kababayan, Ilocano din, Ilocano. Dodge TV Vlog, nag-BG-BG. Ako nakatambay para baway WhatsApp kaso wala akong jacket. Meron! May jacket na ata Regina. Rini Bay Vlog. Yun, may jacket ka na rin, kaibigan Rini Bay Vlog. Vienna Vlog. Magdikitan kayo, magdikitan. I am Boxer from Ankita Misra. Please drop your link again, my friend. Ankita Misra. Where are you from, my friend? What country you came from, my friend Ankita Misra? Sabaka ho, gaya means all. Dan said Ankita. Please translate English your language, my friend. Sir, balik ako pagkatapos ng premiere from Benjamin Robin. Sige, no, may premiere ka. Ibaba mo yung premiere mo. May premiere ka ba ipipin ko? May galap siya ito kapatid na Rini Bay Vlog. Di kita na kita from Marites Alicastre. Ma'am si Risa, dumalaw po ulit ako sa iyo from Jan Serdan. Jenna Vlog, nag-drop ng bahay. Guys, up sub, Long Bay. Carlo join please from Ankita Misra. Ewan ko lang bahay ko sir ha. Ito ho. On duty pa kasi mga sir and ma'am. Sige mamaya ipipin ko yan kaibigan. Dating dikit sa nakapin Idol Tunying from Dodge TV Vlog. Marites Alicastre nag-drop ng bahay in Ankita Misra. Ang vlog. Ako na lang mag-translate. Kaya ang kita ko yan o i-translate mo nga kung alam mo. Ano bang salita yan? Marites Alicastre, Dan Teng, sending back soon from Rainy B Vlog. Jan Serdan, si Jan Serdan o pakisuyo naman si kaibigan Jan Serdan. Napin ko na ba si Jan Serdan? Napin ko na Jan Serdan? Messi Benos nag-drop ng bahay and Dodge TV Vlog nag-BG-BG. Nandito pa ako sa kaka-relax, pagmasdan mga bulaklak, Benjamin Robin official ha.
Tara, samahan niyo ako. Huwag na. Ilan na tayo? Uy, ano na lang po pala ako ha. Mag-end na tayo. 19 minutes na lang. Mag-end na ako, mag-end. Mesebenos, puntahan po kita later. Iwan lang po ako ng comment from Jan Sertan. Tapos na kayo man Crush follower? Ipin ko lang si kaibigan Jan Sertan para mabalikan nyo naman. Yan, si Jan Sertan muna tayo. Para mabalikan nyo. Mga dinikitan niya. Harang at thumbs ako from Ambe, ambisyosa. Wag mo ako bitay, Max. Ayun nga pala si Ate Juliet pala, si Ate Juliet. Sige, ano ko yung yelo mo? Ice mukbang. Kasunod ka ni Jan Serdan Adriano. I can show you the world. Okay lang, anong ulam natin dyan? Bangos. Paksiw na bangos yung tira. Yun, dito ako manoy dun sa sa nagpapaano ko ng motor mo, hindi ko pa tapos. Ankita Misra, vlog, hello, well, check your letter. Back with ads to support the house from Ate Beach. Ate Juliet Pugbang, BGBG, and Ankita Misra, drop the link. Tapos na ako, Benjamin Robin official, oh. Yun, may si Venus, nag-drop ng bahay in Anketa, ambisyosa nag-BGBG. Ba't wala pa yung thumbs up idol dun yun? Wala pa si Dudes TV Vlog. Ay, yung Dudes TV Vlog to pala to. Patthumbs up at padikit naman mga idol premiere from Chris TV Official. Maraming salamat po sa pag-pin, kuya. Okay lang para maano ka na rin, mabalikan. Ito nga pala si Manay Tita Vlog, oh. Di pa. Harang ulit. Messi Benos, Ankit Mitra, Dan to you. Patawad mo
aking kapangasan, binibini ko, sana'y maintindihan. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo. Salamat, Idol Dodge TV Vlog. Ipagpatawad mo, di ka masisi na ako'y pagtakhan. Di na dapat ako pagtiwalaan. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo. Ngunit parang sa'yo ayaw nang lumayo. Ipagpatawad mong ako may minahal kita agad. Yun, dikitan po. Lagi nagbabato si Ankita Misra, makapalo tayo nito lolo ah. Ankita Misra, please drop your link once or twice, my friend. Yun, palakpak si Manay Tita Vlog oh. Pasuyin naman sa premiere. Salamat sa mga dumikit at didikit. God bless you po. Salamat. Sige, kaibigan Chick Morales. Salamat din sa pag-stay kay kaibigan Tunying. Sino naman premiere? Jen Serdan. Wala naman. Kasi may comment si Ben Robin, ano eh. Oh, so, sino may premiere? Si Ben Robin sabi niya. Pasuyin naman sa premiere. Mamaya pa yun? 8 yata yun? 8? Harang from Ate Regina, BTV. May tamsak na ako dyan, Ate Regina pala. Ipagpatawad mo, minahal kita agad. Minahal kita agad. Nandiyan kayo nga, Tito Wax. Ano spelling? Kay tagal-tagal. Harang from Bariotic Boy Tips. Yun. Salamat sa parang. Mahal yung kabaryo. Wow, ganda ng kanta. Manny Chris TV Official, OTW Dan from Esebenos. Chris follower tigi, bigi with Labinger emoticon. Mega love shoutout Kuya Baryo. Itong mga kanta na to, mga kabataan ko pa. Last tayo, 11 minutes. Salamat sa 686, thumbs up salamat. Mega love shoutout po Kuya Christ Follower TV. Paminsan-minsan, naalala pa rin kita. Kahit ngayon mayroong nagmamahal na ngang iba. Tuwing naiisip itong damdamin, nagbabalik. At para bang nariyan ka pa sa aking tabi, muling nadarama ang yakap mo, natitikmang muli ang halik mo,
naririnig, sinusumpang ako ay mahal mo. Sana ganun sa kanta, pwede ibalik ang channel ni Meralisa. Ang alaala mo'y nagbabalik, at aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Sana mo ibalik. Pa-request kung may mabalik ko lang. Sige, sige. Tinititigan larawan mo. Tambay lang here, tol. Unti-unting pumapatak ang luha ko. Yaho, naalala ko yung iwan ako. Pinagsisihan lahat ng aking pagkukulang. Kaya ikaw nga sa akin ay lumisan. Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabing mahal ko siya, sa puso ko ikaw pa rin ang mahal ko. Okay. Nilandro Vlog, happy Thursday. LS Nilandro. Harang from Laila GMX. Salamat sa yung mga clap. Dudes TV Vlog. Bariotic Boy Tape, salamat. Super MC22. Ika'y iniibig, hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon. Sana maibalik ang channel kung nasaan man ngayon ang channel na yon. Nag-comment siya kita. Pero sa isang pinakamaisay. Ha? Nag-comment sa isang pinakamaisay. Yung sa lumang pa na Sino? siya kita. Ay, okay lang yan, uyain mo. Marites Alingcastre, pang 938 po, happy 1 Quezon. Oh, ito pala yung nadikitan ko si Marites Alingcastre na 900. Konting tiis na, kaibigan Marites Alingcastre. Gagraduate ka na dyan. Tsaga-tsaga lang kaibigan Marites Alingcastre. Last ano na po ako ha? 8 minutes. May galap sa si Jan Sir Adriano. Magbabanda na tayo. Ikaw ang kakanta, ako ang maggitara. From Arlene Damanalang. Sige, ito. Magandang kanta to. Pag nagamit ko na yung B8, mas maganda sana eh. So wala akong Android eh. Ay grabe, pil na pil. Ito para kay Ate Meralisa, para sa kanyang channel. Shoutout sa 23 viewers ha. Walang aalis ha. Kaya mga sandaling pinalipas ko, naroon ka ba ng iba? Na ngayon ikaw
Pangit pala to. Teka lang. Maganda to eh. Ito. Ito, maganda to. Dandikit ambisyosa. Bahay mo Ma'am Laila G-Mix. Bahay mo daw Ate Laila. Mga sandaling pinalipas ko, naroon ka na, bakit ba humanap ng iba? So ngayon, ikaw ang pinapangarap, pinanghihinayangan ko ang lahat. Bakit ba nagsisisi, laging nasa huli? Kasab pa, may grab shoutout. Ay di na maaring balikan. Oo. Sayang, bakit ako nag-alinlangan pa? Tuloy ngayon'y lumuluha at nang hihinayang, ibabalik ko lang ang dati mong channel. Pagkaingatan ko at aalagaan, kung maibabalik ko lang ang dating ikot ng mundo. Ang gusto ako'y lagi na lang sa channel mo. Wow, malinis. Na motor mo dong from the Bukuan. Salamat pala, ambisyosa ha. Ngayon, bakit ako nag-alinlangan pa? Tuloy ngayon lumuluha at nang hihinayang, kung maibabalik ko lang ang dating ikot ng mundo. Pagkaingatan ko at aalagaan, walang tao, patawad. Juliet Hukba. Shout out sa 24 viewers. Galing ni Ate Juliet. Thank you. Akit ako Max from Juliet Hukba. Hindi ako naka-stream yard. Sige, kanta rin, Sis Juliet. Punta ko mamaya, Arienda from Super MC22. Uwian na, may nanalo na from Barrio Tagboy Tapes. Tayo dyan. Salamat sa 22 viewers. It's me, Gracia. May kalab shoutout, my friend, it's me, Gracia. Ambe, thank you pala, Ambe. Thank you sa ano. Bigyan ng premyo yan from Tita Vlogs. Huwag ng premyo. Ba't pipremyohan pa oh. Ilan na lang? Ilang minutes na lang? O may 4 minutes pa.
Ito maganda sa hanap eh. Harang po from Kati F. Official US. Yun. Lagyan po kita ng jacket, ate. Super MC Vlog yun. Yahoo. Oh, last na kanta na po to. Sino po may LS? Main channel nyo po ba to? Arlinda Manalang. Tita Bits Travel with Jesus Vlog. Thumbs up 28. Thumbs up 28, my friend watching. Also support your host. Tita Bits, yun. Ha ha ha. Yun. May nanalo na my friend. Tita Vlog, hello. To hold, and again, bring all the peace, and to take about the place they've been. To old sweethearts who fell apart somewhere long ago. How are they to know? Someday they'd meet again and live the need for more, and then remain scared. Maybe this time, even the love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. Ben Ruben Ilocano, may galab shoutout. Antok na talaga kaya mali na pag-type. From Kate F official. Sige, tulog ka na po ate Kate. No problem, mag-e-end na rin po ako. Itayo mo Lods. Mataas yan. O nga, mataas pala yan. Akala ko ako lang maganda boses. Ha, may pinakamaganda boses. Boses si Max. Maring, sino itong Maring? Hi! From Maring. May galab siya to, Maring. Teka lang, silipin ko lang to si Maring. To subscriber? Anong main mo, Maring? Anong main mo kaibigan, Maring? To subscriber ka pa lang, oh. Walking around. Maring Nubios 2 months ago. Kati official, may galab siya ito, sabi ni MC22. Oo nga, singer pala si Tonying. Di sinishare. Di, ano lang yun, napakanta lang. She's been better used to will pay back when we tried, but someone kept them waiting for just magic moment. Maybe this time. Ang taas. Tambay mo na dito. Excuse. Yun, shoutout sa 22 viewers. Magdikitan po muna, magdikitan o. Nandiyan pa nakapin si Jan Serdan. Tusok ito ulit host from Ambisyosa. Yan ang main Ambisyosa. Maganda sana ang kanta to eh. Ito. Shoutout sa 25 viewers. Padami naman ng padami. Ha? Patapos na po ako ha. Dan suklin na ako sa ikabi. Yun, last song, last. Anong menu, Maring? Maring. Kaya ko ba kung mawawala ka sa aking piling?
Paano ba aaminin? Halika't yakap mo. Hindi ko na kayang isipin kung may paglalambing. Pag wala ka na sa aking tabi, tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan, at tuluyan bang hahayaan? Wala na bang pag-ibig sa puso mo? At di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan. Paano kaya ang bawat nagdaan? Yun. Thank you sa mga paklap-klap nyo. Halaka. Makakaya ko ba kung tuluyang ika'y wala na? Di na magkikita. Paano ang gabi kapag ika'y naaalala? Saan ako pupunta pag wala ka na sa aking tabi? Tunay na di magbabalik ang dati pagmamahalan, pagsusuyuan, at tuluyan bang hahayaan? Wala na bang pag-ibig sa puso mo? At di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan. Paano kaya bawat nagdaan? Itaas ang kamay. Ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan. Paano kaya pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan? Paano kaya ang bawat nagdaan? Yun, low battery pala. Sakto, mag-end na ako na low bat. Sino kumanta yan, Box? Sino kumanta? Si Jaya ba yun? Jaya. Haha, just enjoy life kuya para hindi kami matutulog. Yan, tingin sa paklaklap niya. Sino ba magla-live stream? Para yun ang sumunod. TNT yan. TNT yan. Jai need Christ himself. Logo ko na. Ano ba yun? Sinasabi nito ni Tusok host. Yun, mag-end na ako. Hep hep hooray! Falsetto from Joel and Karen TV. Yun, thank you. Hubad. Di meron na, may brand na po, Ate Jean Maris. Arbal TV Vlog, Dan Paul kapatid, sarap ng kinilaw mo.
Mega love shoutout to all from Ate Jean Maris. Ankita Mr. Drop your link only once and twice, not all of time. We will subscribe you and please subscribe us back from Arlinda Manalang. Yes, my friend Ankita Misra, please drop your link twice or once. Don't every time because iwan ko, bahala na kayo dyan. Sis Jan Sirdan, dan sa video mo University, maya play ko pa iba video mo from Tita Vlog. Kanina ka pa ba from Jean Maris? So kanina pa 3 hours na. Mag-end na ako, Ate Jean Maris. Thank you very much at nakaabot ka pa. Ben Robin Ilicano, pasusugay premier sa kapatid ko sa YT. Bago pa lang siya. At dikit, babalikan kayo. Sige, dikitan ko muna yan, Ben. Ben? Dikitan ko muna yan, Ben, ha. Main ang ididikin ko dyan, kaibigan, ha. 66 subscriber, Mayra Daya Santa Vlog. Magbabakas din ako sa comment section, na kaibigan. Pakibalikan na lang, sabi mo sa kapatid mo. May bakas ako sa live chat at saka sa comment section. Ano mo siyang kita, tatanggalan ko ng jacket to eh. Tanggalan ko nga. Hindi kasi nakakaintindi ng English eh. Tanggalan ko ng jacket para hindi makapagbaba ng sunod-sunod. Pero mag-end na po ako. Thank you very much. Sana andyan. Salamat sa 93 thumbs up. 7 na lang, 7 na lang para mag 100. Sayang naman. Ankita Misra, YouTube Dance Show. Naka-hide na. Parang hindi na mag G Auditor Vlog. Mega love shoutout. Ate Jelita, mag-end na ako. Thank you sa like niyo. Thank you. Magpapaalam na ako. Sakto lobat na yung aking monitor. Kita-kita gets ulit kung kailan ko ulit may isipan na naman na mag-live stream. At salamat at hindi kayo nagsasawa. Ben Robin Ilocano, OTW. Salamat, di kayo nagsasawa. Lagi kayo na andyan kay Tunying pag nagla-live stream. Thank you very much. And God bless us all. Kasampam, shoutout na lang po sa inyong lahat dyan. Ito si Kasampam pala na pakisupport naman po kay Kasampam. Nahuli kasi siya eh. Mag-e-end na ako eh. Kaibigan din natin yan na mabait din natin kaibigan si Kasampam. Kay yan kagabi kay kaibigan Babay Kuya Tunying, magsasalamat. Aliyah Kailiti, salamat din sa pag-stay mo kay Kuya Tunying. Salamat at nandito ka ng 3 hours. Thank you po. Ito si Kasampam, pasupport din naman sa kanyang YouTube channel. Pero nakasupport na rin ako sa kanya. Kalimbang all na rin ako sa kanya. Pinanood ko kagabi yung kanilang tawag nito, yung nasa beach sila. Ito Kasampam, seryoso sa dito yung pinanood ko kagabi. Basta yung pinanood ko sa kanya yung nasa beach sila. Salamat kaibigan Kasampam ha. Mark Esteban, mega love shoutout po sir. From Mark Esteban. Main mo ba to Mark Esteban? Ingat kayo lahat po from Juliet Mukbang. Ingat tayong lahat. Salamat sa inyo. Salamat. Mag-end na po ako. Tinangkulan to si Mark Esteban. Kasi pag mga ninja o kaya hindi naman natin kilala masyado, hindi natin nalagyan ng jacket yan. Anong main mo Esteban? Mark Esteban? Pag di ka nagpakilala, hindi rin kita lalagyan ng jacket.
Thank you po sa inyong lahat from Kasampam. Opo, babalikan ka po niyan, kaibigan Kasampam. Dapat na medyo hindi ka po na-late kasi ng konti. Kasi na-late ka na po ng konti, 3 hours na ako nagla-live. Salamat kay Tuming from Arlinda Manalang. Thank you very much din, kaibigan Arlinda Manalang. Manay Christ follower, thank you. Dudes TV Vlog, thank you, Dudes TV. Ate Juliet, Manay Tita Vlog ah. God Grace, thank you, Barriotek. Ate Jean Maris Baby, thank you very much. Sino pa nga ba? Alia Kailiti, Barriotek, si Barriotek, na ano ko na shoutout ko na. Thank you kaibigan Barriotek ng Barrio. Si Ambi pala, ambisyosa, salamat sa pagpapalipad mo. Sino pa yung mga nagpalipad? Si Ate Regina BTV, Ate Regina, tapos si Di Kumahig, kay kaibigan Ana the Super Mama, ipagpapatuloy niya yung kanyang ibigan love set, kaibigan ambisyosa. Yo. Si kaibigan Ambe, nagpalipad din. Si kaibigan Ambe, sino pa nga ba yun? Si Ate Titi Makande ata. Bye sa lahat at idol. Salamat mga tita. Bye. Basta sa lahat ng mga nandito, hindi ko na isesend kasi matabunan na. Sa bakas po ako nagbabalik sa dumikit. Salamat po. Sa bakas tayo magdikit mga kaibigan. Huwag tayong didikit dito. Lahat po ng viewers ko, ipapaalala ko po, huwag tayo magdidikit dito sa conversation. Pag sinabi nilang done, hanapin mo dun sa bakas niya, dun sa binaba mong link, dun mo siya balikan. Pag nainip siya, sabihin mo, pwede naman baklasin kung nainip ka. Para hindi tayo nabubudol-budol, pulpak sa harang host. Para marati sa Alingkastre. Para pare-paras tayo nagtutulungan. Stay safe everyone from Ambisyosa. Thank you from Kasampam. Welcome po. Full watch, I mean. Okay, skin po, paalam na po ako. Bye-bye. And God bless us all mga kaibigan. Thank you very much.